is the ECG paper. Okay, so next. Okay, so this is the importance of the ECG paper. Each squares, kagaya ng sinabi ko sa inyo, each the very small square and the piece of the heart. Okay, see, it can measure precisely and electrical impulses of the heart. Okay, so any disturbances type of electrical impulses. Kapag meron blocks the impulse, the transmission of impulse ay magkakaroon ng arrhythmias. And if this arrhythmia is not attended to or na-neglect mo lang or na-neglect lang ng nurse, this can eventually result to death. Kasi kailangan talaga maintindihan natin ang ECG tracings. Now, the patient in the ICU, hindi naman continuously, but these tracings are reflected in the cardiac monitor. Okay. So doon sa cardiac monitor, no arrhythmia, so you can recognize what kind of arrhythmia your patient is. So next na tayo. Now talking about the electrical impulses, these are the components of the electrical activities of our heart. First is the sinoatrial node, okay? Or ito yung tinatawag na SA node, okay? And then once this is triggered, okay, ito yung pinakauna. Ito yung pinaka-pacemaker ng heart structure natin. Okay? So, na-initiate ang impulse dito, mag-travel siya. The electrical impulse will travel to the AV node or the atrioventricular node. Kaya siya tinawag na AV node kasi nandun siya nakalocate in between sa atrium and the ventricle. Okay? So, from the SA node, the electrical impulse will pass through or will travel to the AV node. And after that, connect yan, it will move down to the bundle of His. Okay? To the left and right bundle branch back. Bundle branch. Ano yung sabi ko, bundle branch back. To the left and right bundle branch and then down to the 14G fibers dito. Kaya pag dumating doon, makikita nyo na and then nagkakaroon na siya ng strength to push, okay? To help the ventricular contraction. Okay? So don't forget about this, kung paano nag-initiate at because ito ay meron siyang representation doon sa papel, ang AV node, ang ventricular contraction also has the representation in the ECG tracing. Okay? So wag kalimutan from AV node to SA node to bundle of His and the left and right bundle branch to the 48 signal diagram, known as an EKG or ECG. Each beat of your heart begins with an electrical signal from the sinoatrial node.
also known as node, is located in your heart's right atrium. When your heart's right atrium is right and left atria. This signal causes the atria to contract or squeeze. This pumps blood through the open valves from the atria into both ventricles. The P wave on the EKG marks the contraction of your heart's atria. The signal arrives at the atrioventricular or AV node near the ventricles. Your heart's right and left ventricles to fill with blood. On an EKG, this interval is represented by the start of the line segment between the P and Q wave. The signal is released and moves next to the bundle of His located in your heart's ventricles. From the bundle of His, the signal fibers divide into left and right bundle branches, which run through your heart septum. On the EKG, this is represented by the Q wave. The signal leaves the left and right bundle branches through the Purkinje fibers that connect directly to the cells in the walls of your heart's ventricle. Across your heart's ventricles. As the signal spreads across the cells of the ventricle walls, both ventricles contract, but not at exactly the same moment. The left ventricle of your heart contracts an instant before the right ventricle. On an EKG, the R wave marks the contraction of your heart's left ventricle. The S wave marks the contraction of your heart's right ventricle. The contraction of your heart's right ventricle pushes blood through the pulmonary valve to your lungs. The contraction of your heart's left ventricle the rest of your body. As the signal passes, the walls of your heart's ventricles relax and await the next signal. On the EKG, the T wave marks the point at which your heart's ventricles are relaxing. This process continues over and over. Okay. So wait lang. Okay, so here, did you guys understand kung paano nagre-represent ang tracings? Nakita nyo, ito yung ECG paper. At ito yung sinabi ko sa inyo, take note of the squares and the graph kasi it represents our heart or the contraction or the impulses that is sent by the SA node to the AV node is also reflected in the ECG tracing. Okay. So the P wave represents the atrial contraction wherein the SA node transmit the impulses to the AV node. Okay? So ayan yan. And then kapag lumakad na siya papunta sa AV node, nandito na siya papunta sa Q wave. Okay? So once na-transmit siya papunta na dito sa baba, ayan na mag-start na ang ventricular, pababa hanggang sa Purkinje fibers ha, mag-start na ang ventricular contraction. And then, magkaroon na yung mag-ano naman siya. And then, there will be a point na mag-relax siya, which is represented by the T wave. Okay? T wave represents the resting point ng contraction and ready to start again. So, kaya makita niyo lagi PQRST and then PQRST hanggang sa ano yan sa isang rhythm strip. Okay? May question? Ma'am, pwede po paulit. Ma'am, pwede po paulit-ulit yung sa letter S po. Medyo naglag po kayo. Okay, sige. Uulitin ang video? O yung explanation? Explanation lang po sa S. Thank you po. Sa SA node? Opo, yung kanina po, after po ng Q. Okay, sige.
So yung SA node natin, ito yung pinaka-pacemaker ng heart. Pag sinabing pacemaker, doon na initiate yung contraction. Doon na initiate ang electrical conduction. Okay? So once yung electrical impulse will travel down to the AV node, okay, ito yung AV node, magta-travel din siya. This P dito represents the atrial contraction. Ibig sabihin na initiate na siya, nag-travel na siya, so yung contraction na ito is considered as, ay wala po. Okay, so initial contraction, Doc, Heart is a muscle that works from within your heart muscle. The electrical activity is recorded. Doc, mamay. So, once conducted na ang impulses sa AV node, papunta dito sa bundle of His to the left and right bundle, mag-start na rin mag-travel, ayan na, mag-start na rin mag-travel ang electrical impulse down to the, ito na yun, ang Q wave is papunta na siya dito sa left and right bundle the Purkinje fiber, and once ito ay nag-contract, ito na ang nagre-represent ng ventricular contraction. Okay? And then after that, once na-contract siya, mag-start na ulit siya ng preload. Okay? Magpupuno siya ulit. This represents yung P, Q, R, S, and then pagdating ng T-wave, magre-rest si heart muscles. Okay? So pag nag-rest siya, ready na siya ulit para so mag-start na naman si AV node. Okay? So to make it more clear, pakinggan niyo ulit itong video. It is a muscle that works continuously, much like a pump. Each beat of your heart is set in motion by an electrical signal from within your heart muscle. The electrical activity is recorded by an electrocardiogram, known as an EKG or ECG. Each beat of your heart begins with an electrical signal from the sinoatrial node, also known as the SA node. Heart's right atrium. When your heart's right atrium is full with blood, the electrical signal spreads across the cells of the atria to contract or squeeze. This pumps blood through the open valves from the atria into both ventricles. The P wave on the EKG marks the contraction of your heart's atria. The signal arrives at the atrioventricular or AV node near the ventricles. Here it is slowed for an instant to fill with blood. On an EKG, this interval is represented by the start of the line segment between the P and Q wave. The signal is released and moves next to the bundle of His located in your heart's ventricles. From the bundle of His, the signal fibers divide into left and right bundle branches which run through your heart septum. On the EKG, this is represented by the Q wave. The signal leaves the left and right bundle branches through the Purkinje fibers that connect directly to the cells in the walls of your heart's ventricles. The signal spreads quickly across your heart's ventricles. As the signal spreads across the cells of the ventricle walls, both exactly the same moment. The left ventricle of your heart, the R wave, marks the contraction of your heart's left ventricle. The S wave marks the contraction of your heart's right ventricle. The contraction of your heart's right ventricle pushes blood through the pulmonary valve to your lungs. The contraction of your heart's left ventricle pushes blood through the aortic valve to the rest of your body. As the signal passes,
The walls of your heart's ventricles relax and await the next signal. It marks the point at which your heart's ventricles are relaxing. This process continues over and over. Okay, so clear ba? Clear na Yes guys? po. Okay, so let's move on. Okay, so this is just the illustration kung ano yung sinasabi doon sa video. Okay, so nakikita nyo naman kung ano, saan ang mga actions or mga movements ng cardiac muscles when it comes to electrical impulse. It reflects in the ECG. Okay? So, next naman is ECG. Okay, so nakita nyo na yung paano siya mag-conduct ng impulses. So, discuss natin in depth kung ano yung ibig sabihin ng mga drawings or squares ng ECG paper. Okay? Again, ang sabi natin kanina, yung ECG paper is the electrical conduction of the heart action. Okay? So ito na yan. I-emphasize pa natin more that it is marked with a grid of a small and large square. So nakita niyo naman kanina, meron maliliit na square at merong malalaking square. Okay? Take note that each small square represents 40 milliseconds of time or in time along the horizontal axis. Okay? So each maliit na square is 40 milliseconds of time. Okay? Ibig sabihin, we are now talking about the speed when talking about horizontal direction. Yung speed ng ano, ng contraction, electrical conduction. Okay? Each larger square that is equivalent to 5 small squares. Kita ko ulit sa inyo. Okay. So, itong pinaka... Kita na ba? Okay. So, yung maliliit talaga niyan is 40 milliseconds. Okay? Tapos, itong isang malaking square is equivalent to 5 small squares. Okay? So, kwentahin mo 1, 2, 3, 4, 5 na maliliit na squares. Okay? 5 times 40 is 200. So, ibig sabihin, each big square is equivalent to 200 milliseconds. Okay? Gets nyo ba? So, balik tayo. 200 milliseconds. Okay? The standard paper speed, ano ba yan? Marking allows easy measurement of cardiac time. Talaga malaman natin, huwag niyong kalimutan na yung maliit is 40, yung 5 is 200 milliseconds. Okay? So, this way, malalaman natin kung meron ba talagang abnormal conductions ang cardiac muscles natin. Okay, so let's move on. Now, talking about the ECG paper, yung machine na ginagamit natin, meron tayong standard rate. Okay? Na pag tumatakbo yung machine o pag gumagana yung machine, it is 225 millimeter
and the paper used is the standard paper size. Yung nakikita nyo sa mga ECG, yun na yun, yung ECG na pahaba o kaya yung ECG na pa-rectangle. Yung pa-rectangle, that is equivalent to 10, di ba sobrang haba yan, rolyo yan eh. So, tinatrace natin yan up to 6 seconds square, 6 seconds strip. Okay? So, balik na tayo. Horizontally, one large box is 0.2 seconds or 200 milliseconds. Gets nyo na. Itong malaki. Okay? Ayan, ito. Okay? Ang sabi natin kanina is 200 milliseconds. Pero pag-usapan natin, this is equivalent to 0.2 or 0.20 seconds. Okay? So, parehas yan. Pa-horizontal, pa-vertical, parehas yan sila. Okay? And, ang sabi natin, merong 40 milliseconds each square. Okay? So, kaya dito, it represents as 0.04 seconds. So, 0.04 times 5 will give you 0.20 seconds. Okay? Ito ay yung pa-horizontal. Talking about the speed of the paper. Okay? Yung paano gaano ka-speed. So, important ito kasi malalaman natin kung gaano ka, din ang heart rate natin. Okay? Kung regular rate pa siya or may abnormalities like arrhythmias in the form of tachycardia, bradycardia, and many other things. Okay? So, when talking about the vertical squares, yung pataas, one small square is equivalent to 1 millimeter or 5 mole square is equivalent to 5 millimeter. So ano naman ang ibig sabihin nito? Yung pataas. Kung ganas, ang ibig sabihin niyan ay ang voltage, yung ng electrical impulse. Okay, yun yung voltage. Okay, so one large box is equivalent to 0.5 millivoltage. Okay? Clear ba? Okay. So kapag nangyari, dalawang large bags ang kinount, like for example, yung ventricle contraction, mataas yun, di malaki yun. So i-measure mo yan kung ilang squares na yun. It's about two big squares, that is about 1 millivoltage or 10 millimeter. Okay? Millimeter voltage. And then kapag naman ay 5, 1, 2, 3, 4, 5. 5 big squares is equivalent to 250 and equivalent yan sa isang second. So para tayo ay makakabasa ng ng ECG tracing, kailangan kuha second strip. Okay? 6-second strip, pwede mo na ma-interpret na masabi, oy, ito ay mayroon arrhythmia. Kasi malalaman mo na kung ano ang rate doon, kung ano ang voltage, makukuha mo na yan sa 6-second strips or the 10-second strips. Okay? The scale of voltage measured in the vertical axis against time in the horizontal axis. So, malalaman nyo yan later. Okay, now, may question pa sa ECG paper? Naintindihan nyo na kung ano ang mga importansya ng mga squares, horizontal and vertical? May question?
Ma'am, naka-mute po ata kayo. Ma'am, naka-mute po kayo. Naka-mute po kayo, ma'am. Okay. So may question ba? Thank you, Angelo. Hindi ko napansin yun. May question ba kayo? Naintindihan nyo ba? Yes po. Ma'am, about po dun sa ano po. Mahina. Sige, 3 lakasan milliseconds. mo. Then, sa isang large na square po, may 200 na milliseconds. Pag kinumbine po yung 5 large na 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 squares is magiging 1 second. So, bali po, ma'am, kailangan po natin ng 30 large na square para po maging 6 second na strip po. Tama po ba, ma'am? Yeah. Kailangan kailangan 6 para 6 second 6 strip. Opo. Mm-mm. Sige po. Kasi kapag 5 second strip lang, hindi siya masasabi natin accurate yung estimation. Kasi pag 6 second strip lang ang babasahin natin, that is an estimate. An estimate of the 1 full minute na cycle. Pero kapag 6 second strip, parang makuha natin ng picture kung ilan talaga ang rate per minute ng heartbeat. Okay? At saka ng electrical, ng cardiac contraction. Okay? So don't forget na mga numbers na yon kung ilan kasi kailangan nyo yan sa pagbasa ng ECG. Okay. So talking about the ECG, hindi naman talaga siya nakakuha ng tracings kapag walang mga electrodes, okay? Yung ECG leads. Okay? Now, ECG leads are the graphical representation of the depolarization of the heart. Ano ibig sabihin ng depolarization? Kung kailan nag-move siya, systole, diastole, yan, depolarization yan. And once na umalik na siya sa original state, that is what we call the repolarization. Okay, gets nyo? Now, talking about ECG leads, meron tayong mga number of leads na kailangan ilagay sa dibdib ng pasyente so that makuha niya, mabasa niya ang mga impulses and it is reflected via the machine kung saan natin nailagay yung papel, yung ECG paper. Okay? Cordial leads. Okay? Ibig sabihin ng precordial, doon talaga siya malapit sa heart. Okay? B1, B2, B3, B4, B5, B6. Okay? This captures the electrical activity of the heart in a horizontal plane. Okay? Next. Horizontal plane. Pag ganyan. Okay? Lead 1 to, bakit 2? 3 ito eh. Wait lang. So lead 1, 2, 3, and then AVL, AVF, AVR captures the electrical activity of the heart in a vertical plane. Okay? So yung pag ganon. Okay? O, huwag kalimutan sa horizontal
and yung leads 1, 2, 3 plus yung AV augmented ventricular lead, augmented ventricular lead sa paa or sa leg. Ay sa left side, and then augmented ventricular sa paa, and itong ADF neutral to, and augmented ventricular lead sa right. Okay? Ito yung mga nagre-represent na what do you call this? Electrical activity vertically. Okay? Ayan. Okay. So, ito yung electrode placement natin. Bakit ang dami, ma'am? Di ba sabi mo 6 precordial leads lang? Pag sinabing 6 precordial leads, B1 to B6 lang. Bakit ang dami nito? Ano ang klase ito? Now, example lang yan. Now, itong 1, 2, 3, 4, pwede natin masabi na ito yung mga AV or ito yung mga vertical leads. Okay? Pero ang 6 precordial leads, it is the B1, B2, B3, B4, B5, and B6. Okay, ito yun. So, pwede din natin gamitin ang itong apat na to, pwede din siya ilagay sa mga braso at paa. So, ito ang ginagamit natin. And take note, guys, this is an old time. Ngayon, pa-sophisticated na pa-sophisticated ang ECG machine. Dati, ang haba talaga ng tracing. Pero ngayon, isang minuto, tapos na ang tracing, mababasa na kaagad ng doktor. So, marami nang magbabago. So, itong mga code ito, the thing about this one is, kailangan mo lagyan ng KY jelly. Ang KY jelly is a medium para ito ay makakuha na impulse sa puso mo. At i-travel niya yan papunta sa machine para ma-reflect sa ECG paper. Okay? So, mamaya makikita niyo yan. Pag-usapan natin ang electrodes. Itong red, yellow, black, and green. Okay? So, meron tayong left arm, right arm, left leg, and right leg or the neutral electrodes. Okay? So, usually talaga per manufacturer, kada color or may place ilagay. Okay, meron kunyari dito, ang green sa left, sa right, ang red ay sa left. Okay? Ang white ay sa right arm, up, okay? And then black is yung sa right leg, left arm, sa kamay. Okay? So, pero, each manufacturer naman na ECG machine, iba-iba ang color na i-recognize ang color para we have to recognize kung ano yung naka-label on mismo sa sa electrodes na yan. Meron yan nakasulat dyan. Like, for example, left leg, right arm, yung mga ganyan, meron yan. So, hindi natin masyadong ang ibang what do you call this? Iba-iba yung manufacturer, pero meron ibang kulay. Okay? Kasi pinaka-memorize talaga sa amin, kulay na yan. Pero nung as there are switch. Para iba na rin yung kulay na yung ginagawa ng mga manufacturer. So, hindi nagpapasihan sa kulay ang mga pagpalagay natin ng electrodes. Okay? Ano yun? Sino? Ano yung nakakuha?
Okay, so these are the orbital waves. Okay, yung nilalagay sa chest. Okay, ito yung mga placement niya. B1 should be in the fourth intercostal space, right parasternal region. Ibig sabihin yan para sa sternal, dinilalang sa sternum. Okay, sa right. Okay, but do you guys know how to locate the fourth intercostal space? Paano mag-locate ng intercostal spaces? Anyone? Naalala yung pag-engage ng stethoscope. Paano analyze? Yes, Steve. Palpation po. Palpation. Kailangan mo palpation, kailangan mo i-delay. Okay? So, paano i-delay? Ma'am, Paano? from level ka bilang ng apat. From the level? So, sige, wait lang. Right lang saglit.
Okay. Si Rachel ba yun kanina nag-recite? Yes po. Okay. Ang sabi mo, from the clavicle, count natin. Paano natin ikaw? For, ang tawag dito? For intercostal space po, ma'am. Sa Ano yung sabihin ng intercostal space? bali, yung buto po natin, sa space po, sa space po nung, ano, Okay. Yung in between. Okay? So from the clavicle, we have to count 4 intercostal space. Ganun lang ba? Meron pa ba? Ano pa? Ano pa ang basis natin? Yes, Pauline. Ma'am, if I can still remember po, yung tinuro po ng CI namin, bukod po dun sa clavicle, yung dun din po sa sternum po, yung sa may, ano po, yun, sternal angle po. So, sa clavicle, dun po, tapos hanapin niyo po yung sa may sternum po ba na sa may sternal angle, then from there po magka-count po kayo ng 4 po pababa. Okay. So if you start, pag hindi mo ma-start sa clavicle, okay, you will not with 1. You will not start with 1. You will immediately start with 2 kapag your basis is in the sternal, from the sternal notch, locate the angle of Louis, slide it to the side, that will be the second intercostal space. But if you start with the clavicle, you will start with 1 intercostal space, 2 intercostal space. Okay, get? Parehas sila tama. Pero nga lang, kapag mag-start ka sa sternal notch, ano ibig sabihin ng sternal notch? Yung parang ganon dito. Okay? Parang ganon. Ibaba mo yan. Meron kang mararamdaman na parang may, what do you call this? May line na ganon. That is the angle of Louis. Slide mo yung kamay mo to the right, or sorry, to the left. That will be the second intercostal space. Okay? So parehas lang din sila. But from the clavicle, ano ang masasabi natin ng basis? Even if we start counting from the clavicle or from the sternal notch, what is the basis of the placement of V1? Okay, ano ang basis? Tama ka rin, Kay. Tama din yun na in-explain sa inyo ng CI nyo. Okay? So, ano pa? Ano ang basis natin? Maalala nyo pa? Okay. Wala. Nakalimutan. Or hindi na maalala. Ganito. So, even if you start in the clavicle or in the sternal notch, ang basis mo talaga or landmark mo talaga is the clavicle. Ano sa clavicle? It should be the mid-clavicular space or mid-clavicular area. So, paano yan? So, di ba yung clavicle natin ganyan? So, yung imaginary line mo sa gitna niyan is the mid-clavicle. Okay? So, once kahit pa mag-start ka sa sternal notch, from the second intercostal space, ang imaginary line mo pa rin ay based doon sa clavicle. Okay? Mid-clavicular. To fourth intercostal space, yan ang masasabi natin na V1. Okay. The only thing is, masabi natin siya V1 kapag nilagay mo yung electrode doon sa kanan, hindi sa kaliwa. Okay? Dahil ito na yon. What do you call this? Si V2, iyon na yon papunta sa left. Okay? So magkaparehas yan sila. Sa right at saka sa left, magkaparehas ang what do you call this? Pantay. Okay? Fourth intercostal space. Pantay. Okay? Gets nyo? Question? Okay. Now, the V3, usually, kapag bago pa lang or bago pa lang kayo,
malilito kayo, saan ang B3 dito? Saan natin iligay yung mga ganyan? Kaso nga lang, si B3, sa kanya nilalagay. Okay? Dahil, what do you call this? I-locate mo muna ang B4. B4. Na-locate na natin si B4. I-locate mo muna si B5. Okay? Si B5 kasi is the fifth intercostal space left mid-clavicular line. Okay? So, teka lang. Tama ba? B1, B2, B3. Okay. Si B3, hindi siya, wala siyang exact location nilalagay. Okay? Wala siyang ilalagay. Kaya, usually, lang you call this B4 and B5. Okay? So yung B5, yung B4 is nasa fifth intercostal space. Okay? Remember guys, ang guideline natin is the pero hindi siya midclavicular, okay? Just beside the sternum yun. Pero pag malocate natin kung saan yung apical at kung saan natin ilagay yung B4, B5, I just today. Nandito na nga. Okay. So, saan yung banda? Kapag pasyente natin ay babae, nandun siya sa ilalim ng breast. Okay? O, di ba meron mga babae, mga nanay na mga laylay na ang tete. So, nandun siya sa ilalim. Huwag niyo ilagay sa taas ng breast, ha? Doon sa ilalim. I-locate niyo yan sa ilalim. Sa mga ano naman, mga lalaki, walang problema kasi visible talaga ang ano nila, ang area kung saan siya ilagay. Sa mga bata, ganun din. Okay, yung mga babae lang. Kung mga babae din, mga wala namang suso, ay mas maganda kasi makita mo kagad. Pero pag yung malaki talaga, hanapin mo, itaas mo yun para ilagay mo ang leads na yan. Okay, so B4, fifth intercostal. So usually si B5, wag mo na asikasuhin, kailangan mo na i-locate si V6. Okay? Kasi si V, ano ibig sabihin ng mid-axillary? Meron tayong anterior axillary, yung alam niyo yung katawan niyo just enough to curve, okay? Just enough to curve. Yan ang tinatawag natin na anterior axillary. Pag sinabi natin sa kababa, yan ay mid-axillary. So, doon natin ilagay yung pinaka B6 natin. Okay? And locate mo na ngayon ang B5. Again, sa fifth intercostal space pa yan. So, walang problema na locate mo na yung fifth intercostal space ng B6 sa mid-axillary. Hanapin mo na lang yung anterior axillary na fifth intercostal space din. Okay? So, ayan. So, ito yung mga B1, B2, B3, B4, B5. Okay? So, ito ang placement niya. Okay? So, always follow the mid-axillary. Kaya sabi ko sa iyo, si B3 at B5, saka na yan ilagay. Unahin mo muna yung mga landmark. B1, B2, B4, B6. Kasi si B3 and B5, pwede talaga siya ilagay in between basta of the same intercostal space. Okay? So, ayan. Ito pag nakatayo, ito pag nakahiga. Okay, so anong ibig ng, what do you call this? Nalagay sa pasyente or nailagay sa tao. So, dito, mayroon tayong anatomical relationship of leads. So, we have the inferior leads, the lateral leads, and the anteroseptal leads. Okay? Now, pag sinabing mga inferior, lateral, anteroseptal, meron talagang klase ng leads na masabi natin, okay, this will give me the inferior reading or the underneath reading ng heart activities, okay? Like the lead 2,
lead 3, and the ABF. Okay? So, yun yun. Mga lymph leads. Inferior leads is not represented by B1, B2, B6. Okay? So, ano naman ang heart structure? Anong makikita natin? It will be the inferior surface of the heart. Yung, kung ito ang heart, ito yun, dito yan siya sa baba. Okay? Kaya kapag may ventricular MI, kapag may MI na apektado si ventricle, makikita talaga siya sa lead 2, lead 3, or sa ABF. Meron siyang distinct na tracing. Okay? So, ang lateral leads naman, that will be lead 1 and the AVL. Kapag sa precordial leads, it is represented by the V6 and V5. Okay? So, ano ang ibig sabihin niyan? Doon sa puso, sa shape ng puso. Ibig sabihin si V1, AVL, V5, V6, nagre-represent siya ng left ventricle in the lateral wall. Okay. So, pag meron tayong coronary artery disease, okay? Left lateral area. Okay? So, ito ang mga abnormalities nyo makikita sa lead 1, sa AVL, sa V5, or sa V6. Kapag naman sa anteroseptal lead, anteroseptal, ibig sabihin, yung septum ng heart, okay, between atrium and ventricle, ay nagre-represent din siya sa leads na to. And that is B4 and B1. Okay. So ito naman sa structure, makita natin anterior wall of both ventricles and posterior wall of the left ventricles. Okay? Anterior wall, yung harap, and the posterior wall ng left ventricle. Okay? Question? May question ba? Walang question. Naintindihan niyo ba? Okay, so before we go to the ECG components, pwede tayo mag-break saglit kasi i-email ko lang kay Dean yung lahat na i-print para for release na yun. Okay? Oh, wait lang, break lang tayo ng 15 minutes. Okay, 15 minutes. So, ibig sabihin, babalik tayo ng 10. Tama ba? Okay. So, break muna ng 15 minutes, guys, ha? Bye! Email ko lang yung mga dapat i-email.
Okay, guys. Nandiyan na kayo? Balik na kayo? Sorry, 15 minutes lang. Mali yung computation ko kanina. Hanggang ano pala tayo? Hanggang 15 minutes lang talaga. So, hanggang 9:40 lang. Okay. Nandiyan na kayo? Yes po. Yes po, ma'am. Okay lang Yes, ma'am. ba? Okay. So, balik na tayo kasi very intricate ang topic. Okay. Now, this time, we are going to talk about the wave, the segment, and the interval. Ano ibig sabihin nun? So, balik tayo doon sa ECG tracing. Wave, okay? Yung wave ng pag ano, yung pag tawag nito, yung pagmarka niya sa ECG paper, yung wave ng tracing. Okay? And then, tignan din natin ang interval, between interval S and then mag T. So, because S and T have a significant factor para masabi natin na merong abnormality. Ang QRST interval should also be, because this also signifies na merong delay ang conduction. Okay? Ang P naman, kailangan alam natin yan. Kung hindi, kung flat lang yan, ibig sabihin walang P wave. So ano ibig sabihin kapag walang P wave? Ang conduction ay hindi nag-i-start sa sinoatrial node. Okay? So malalaman nyo yan bakit mamaya. Okay. So makikita nyo kung paano talaga ka-complex at ka-interesado ang cardiac contraction natin. Okay. So, okay na. Dito na tayo sa wave segment. Segment, ibig sabihin yung ano, yung segment, yung in between, ang between ng dalawang importanteng bagay, like S and T or ST segment, yung ganun. Okay? So, wave, a deflection of the ECG line resulting from change of the electrical activity of the heart. So, meron tayong positive and negative deflection, and meron din tayong equiphasic. Sorry guys, ikap ako ng ikap kasi anong oras na kami natutulog? 1:00, para lang matapos yung mga schedule. Kasi mag-duty na kayo, kailangan talaga matapos yung mga schedule. Okay? Kaya pasensya na kayo sa ikap ng ikap ko. Okay, balik na tayo. Positive deflection, kapag sinabing positive deflection, ibig sabihin yung ECG tracing, PQRST. Okay? So, ibig sabihin yung ventricles ay wave ay pataas. Okay? Kapag naman, nasabing negative deflection, ibig sabihin PQRST, ibig sabihin yung P-wave ay, P-wave, yung ventricle ay pababa. Negative deflection yun. Meron ding P-wave na nasa positive deflection at meron din nasa negative deflection. Okay. So, pag sinabi natin equiphasic, ano naman ibig sabihin yan? Now, equiphasic, ibig sabihin yung upward and downward para magka-parehas yung voltage. Okay? Equiphasic sila. What else? Makikita nyo sa picture mamaya na parang bago siya magpunta sa Q and then R, okay? And then S. So yung QRS, parehas-parehas talaga ang voltage ng nila, yung distance, kumbaga. Okay? The electrical impulse is moving perpendicular to the electrodes. Okay? Ibig sabihin, parehas lang sila. And other waves also forms different complexes. Example, yung QRS complex. Okay? So, ito na. Ito na yung sinasabi natin. Ito si positive deflection. Ayun. Nandun siya sa taas. Okay?
Ibig sabihin, pag positive deflection, siya yung pinaka mataas sa lahat. Okay? Compared to the S wave, okay? S wave is nandito. Nandito. So compared to the S wave, mas mataas si R wave. Okay? Dito naman, kasabing F wave tracing, perpendicular sila sa sa line, yung imaginary line, kunyari ito, 1, 2, ito sa 2 line nito, pag ganyan, parehas lang talaga silang dalawa ang distance, okay? So ito yung tinatawag na equibasic. Pag sinabing negative, ibig sabihin mas malalim yung isa kaysa yung isa. Sometimes hindi mo malang masabi, ano ba ito? Tawag nito? PQRS, Q ba ito? R ba ito o S? Kasi pag sinabi mong P, kung ito ang P, ito ang Q, ito ang R. Pero mali tayo kasi once na nagkaroon tayo ng P, ito ang pinaka-Q niya. Ito ang Q bago siya umakyat. And this is the R. Kaya ito pala ang S. Di ba? So, yung S, mas malalim kesa sa R. So, don't forget ha, every junction meron talaga silang kaakibat na letter. Okay? P, Q, R, S. And then, pag akyat ni S pa ganyan, ST segment na ito. And then, the Q. Okay? So, ito yung negative. Mas malaki ang pababa kaysa sa pataas. Okay, now dito na tayo sa P-wave, QRS complex, and the T-wave. Okay, may question ba doon sa wave, segment, and interval? Wala ba? Yung interval, hindi mo pa yan masyadong maintindihan ngayon hanggat hindi natin ma-picture out ng isang streak talaga. Okay? So, at least nangyayari, ano yung mga kada segment, alam na natin kung ano yung mga posibleng meron klaseng wave. Okay? Pwede ba siyang positive or pwede ba siyang negative or equibasic. Okay? So, iyan niya dyan sa mga waves. So, dito na tayo sa PQRS and T waves. Let's understand more about the P wave. So, si P wave represents atrial depolarization. Again, ano ibig sabihin ng depolarization? Ano yung kanina sinabi ko? Ano yung depolarization? Bernadette? Bernadette, andyan ka ba? Bernadette, please reply kasi kung hindi absent ka, tinatawagan kita. Okay, so do you remember kung ano yung depolarization? Okay, guys, kapag for example nagtatanong ako, please reply kasi hindi ko alam kung nandyan pa kayo hindi. Para naman ako lokal-lokal lang magsalita. Okay? So kapag hindi alam ang sagot, pwede naman sabihin, ma'am, wala pa akong idea. Kasi or ma'am, hindi ko na maalala yung kanina. Kasi alam naman short-term
make me sure nga. Teka lang, let me just make sure. Kasi nalilito na ako sa mga tawag nito. Check ko lang ha. Wala siya. Oo. Ay, hindi. Saan mo? O, teka lang. Kasi, wait lang. Kasi may hinahanap ako. Oh, mamaya. Wait lang, guys. Okay, sorry. Yung action potential, ito yung yung kapag gumagalaw tayo, nagkakaroon ng movement din ang components ng cells. Okay? Naalala niyo pa to noon sa sa anatomy, wherein doon din meron din tayong sinasabing depolarization and lepolarization. So, pag sinabing action potential, yung nerve impulses nagta-travel and nagkakaroon ng what do you call this? Movement of the sodium and potassium from inside to outside of the cells. Okay? So, si sodium na sa labas, papasok siya sa loob. And then si potassium na sa loob, lalabas siya. At very okay? So, yun yung action potential. Ito ay nangyayari kapag gumagalaw ka or anything. Like, for example, nagsasalita, yung mga ganyan. Kumbaga, ito yung nagbibigay ng nagpo-form ng energy para yung magkaroon ng balance between intra and extracellular compartment. Okay? So, ayan. So, balik na tayo. So the P wave represents the atrial depolarization and it occurs when the sinus node creates an action potential, creates a movement or initiate a movement that depolarizes the atria. Ibig sabihin na nagpo-cause ng movement sa atrium. Okay? It appears upright in the lead two if the action potential is originating from the SA node. Okay, gets nyo? Yung atrium, ibig sabihin lang tawag nito, yung P wave, may present siya, ibig sabihin lang yun ay nag-o-originate yung cardiac contraction na doon sa SA node. Okay? So, ibig sabihin nun, kung i-reflect natin sa ECG tracing, lalo na sa lead 2, okay, ang sabi, itong cardiac contraction niya, kahit may arrhythmia, meron siya, gumagana pa rin ang SA node niya. Okay, ibig sabihin, yung original pacemaker ng puso ay walang problema. Okay? So, each P wave, each P wave should be followed by a QRS complex. Okay? Ibig sabihin, each P wave, ito, kailangan meron QRS complex. Bakit? Meron ba wala? Oo naman, meron wala. Ito yung mga tinatawag natin mga arrhythmias. Okay? So later na yun. Later natin alamin yun. So nasa P-wave pa lang tayo. So alam nyo na kapag nakita nyo sa ECG tracing na meron, bago ang QRS, meron P-wave, okay, may isang maliit na wave, ito ay ang P-wave. And this signifies sinoatrial or the SA node movement. Okay?
or depolarization. Kaya yung atrium ay gagalaw, magkocontract. Kasi nagtatransmit na si SA ng impulse, magta-travel na siya papunta sa AV node. Okay? So once dumating sa Q, nasa nasa AV node na si impulse, ready na para doon sa bundle of His, kaya mag-Q na siya. Okay? Question? So, okay na tayo. Nag-travel na tayo. Di ba? Nag-travel na tayo. Natapos na natin yon. Nakita na natin na may P-wave. Ibig sabihin, meron a sinoatrial contraction. So, dito na tayo sa QRS complex. Okay? So, the QRS complex represents the ventricular contraction or ventricular depolarization. So, ang sabi, the normal duration or interval, yung speed ng QRS complex is between 8 to 10 or 0.08 to 10 seconds. Okay? So, no, ibig sabihin nun, dapat ito ay dalawang maliit or dalawang kalahating seconds. So, yung dalawa is 0.08 seconds. So, kung meron pang extra, normal pa yan. Pero kapag umabot na siya ng buong tatlo, sakop ang pinakadulo niyan. Itong dulo ng Q, dulo ng S, sakop niya ang buong tatlong square, meron na kaunting delay ang conduction. Okay? When the duration is between 10 and 12, it is intermediate or slightly prolonged. Meron na. Kapag ibig sabihin nun, meron tatlong square or umabot ng 4 na square, ibig sabihin medyo delay na or na-prolong yung conduction ng electrical impulse. Okay? And if the duration is greater than 4 small squares or 0.12 seconds, ibig sabihin abnormal na yan. Ibig sabihin, pwedeng masabi natin na bradycardic si patient kung consistent in every tracing. Okay? Makita natin na wide QRS complex na yon. And then makita natin yung ST, matagal talaga at mahaba ang ST segment. Ibig sabihin, ang bagal talaga ng conduction. Okay? So, gets nyo na? May question ba dito sa QRS complex? Naintindihan ba? Guys, naintindihan nyo? Sabihin nyo kung hindi nyo naintindihan or anong part dyan ang hindi nyo naintindihan para ibalik ko. Yes, Erica. Ma'am, yung 0.12 po ba equals to 4 boxes? Oh, 4 very small boxes. Okay po. Okay? 4 very small boxes. Yung Ano yun? 0.8 po. Ibig sabihin ng 0.8, dalawang boxes. Ito yung ganito yan. Dito sa picture, wala kasi siyang small box. Ito, di ba, malaking box to. Di ba? Oh, look at, namumove pa ang cursor. Nakikita niyo ang cursor gumagalaw? Hindi po. Okay. Hindi po. Ay, hindi? Yes po, hindi po, ma'am. Sorry, teka. Mali pala ako. Doon pala ako dapat saan. Okay. Dito. So, nakikita niyo gumagalaw ang cursor. Yes po. Okay, so ganito. So, itong malaking box na to, ito ay 5 small box inside. Ang sabi natin, kapag ang QRS, itong dulo na to at yung dulo na yan ay sakop lang na dalawang small box or dalawat kalahati, normal yan.
normal interval yon. Okay? Pero pag sinakop na itong dalawang dulo na to, sinakop niya yung tatlong small squares or apat na square. Pag tatlo lang, masabi natin, uy, meron na siyang slight delay. Okay? Kasi wala nang hindi siya umabot sa 2.5 squares lang, pero umabot siya hanggang sa pangatlong square. So meron na siyang slight delay. Pero kapag umabot siya, nasakop niya ang apat na square, apat na maliliit, yung makita niyo dito apat. So widespread ito. Itong Q at saka yung S, bumubuka ka talaga. Sakop niya yung apat na mas maliit na square. So ito ay masabi natin meron talagang prolongation of the speed. So, okay. So, kapag makita mo ang SD segment, mahaba din, ay sobra ng prolong din talaga ang conduction. Okay? Ito yung makikita natin sa mga bradycardia patient. Okay, so mamaya pag-usapan natin yung bradycardia. Okay, so the QRS duration, sinabi dito, greater than 0.12, ibig sabihin yung apat, sobra pa sa apat. Minsan umaabot na ang square dito, ang Q ito, ang S ito. So sobrang prolong yan. Meron mas malawak pa dyan. Okay? So prolong talaga ang conduction nila. Okay? Ng electrical impulse. So the duration lengthens when the activity takes long time to travel. Okay? Yung minsan kasi kung for example may injury o may problema ang cardiac muscle, hindi siya kaagad nakakapag-travel. Ibig sabihin yung electrical impulse hindi kaagad nakakapag-travel on time, kaya may duration. So it is very obvious sa electrical CG paper. Okay? So the normal conduction system in the ventricles is called the His-Purkinje system and consists of cells that can conduct electricity rapidly. Yung Purkinje fibers. Diba once na umabot ng electrical impulse doon, mag-start na din magko-contract ang ventricles. Okay? Ayun. So, talking about the Purkinje contraction, okay, or the electrical conduction via the Purkinje fibers, an electrical impulse through the atrioventricular to the to the ventricles, from the AV to the ventricles, is fast and results in the normal QRS complex. Ano ibig sabihin nun? Kapag ang Purkinje fibers nag-contract, okay, nag-contract siya at umabot sa ventricle and then nag-contract si ventricle, okay, ibig sabihin yun, yung duration sa ECG paper is masabi natin within that time frame. Okay? So normal QRS duration yun. When the electrical activity does not conduct through the Purkinje or the His-Purkinje system, but travel from the myocyte to myocyte, ibig sabihin ng myocyte to myocyte, cardiac muscles to cardiac muscles. Okay? This still eventually give a longer prolongation of the impulse travel. Okay? Kaya meron sobrang laki talaga ang QRS complex. Wait lang ha. Ano yun?
Hindi ko po pupunta sa register, ma'am. Hindi, ano mo muna ito kasi any problem about sa mga hindi makita things like that, sila sila ang mag-aayos. Kung maayos na yan, kung hindi pa rin maayos, check mo sa register. Okay? So email mo muna ito, sabihin mo yung concern mo. Okay? Thank you, ma'am. Okay, sige. So next na tayo. Okay, tapos na tayo sa QRS, dito na tayo sa T-wave. Okay, so ano yung T-wave? Yun yung pinaka-last. Okay, picture mo na. Ayan si T-wave. Okay, ito yung pinaka-last sa isang cycle ng cardiac contraction, si T-wave. Okay, so balik tayo. Ito ay nangyayari when the complex after the QRS complex contract and it results with the resting state of the ventricle. Ibig sabihin, nag-contract siya. S na yun. Di ba mag-ano siya ulit? Mag-feel siya ulit ng blood. So mag-ano na naman siya. But by this time, during this time, nagka-travel na yung impulse from S to the T. Pagdating niya sa T, magre-rest si heart. Okay? Pero, ready na siya ulit to contract yung second cycle. Okay? So, ibig sabihin, si T-wave ay nag-represent ng ventricular repolarization. Okay? Or resting state. So, the T-wave should be up. Except, lagi-lagi yan. Pag makita mo negative deflection sa AVR and V1, that is normal. Okay? Kasi sa V1 and the AVR, negative siya talaga. Pero other leads, okay naman siya. Okay naman siya. Okay? So the T-wave should be asymmetric in nature. The second portion of the T-wave should have a steeper decline when compared of the first portion. If the T-wave appears symmetric, cardiac pathology such as ischemia may be present. Okay, balik tayo ulit sa T-wave. Ang sabi ng documentation, ang T-wave should be symmetrical. Okay, so ibig sabihin balance sila. Once after the ST, pag-akyat niya, pagbaba, dapat balance sila. Okay? Tama ang measurement dito at tama ang measurement dito. Ibig sabihin, that is normal. Pero kapag ang measurement ng T-wave mo from dito, paakyat, tapos paakyat siya bago bumaba, hindi na siya symmetrical. Okay? Pwedeng maging malaki siya or pwedeng mababa siya pa ganyan. Ibig sabihin, may problema ang cardiac muscles. Okay? Kaya hindi maayos ang hindi maayos ang repolarization state niya. So this is really significant kapag merong ischemia ang heart muscles, okay? Or kulang sa oxygen, nakulangan ng oxygen, nagkaroon ng bara sa coronary artery, kaya nakulangan ang supply ng oxygen doon banda sa muscles, sa cardiac muscles ng ventricle, sa part like for example sa apex, mga ganyan. So magre-reflect yan dito sa T-wave, okay? Another thing about the T-wave, it is also significant kapag merong kapag ang T-wave ay sobrang taas, okay, parang halos naabot na niya pati sa QRS voltage, ibig sabihin meron either problem sa electrolyte balance, particularly potassium. Okay, so malalaman niyo yan later. So ito ay ang T-wave. Tingnan ko nga kung meron pa about T-wave. Ay wala na. Okay, this is an example of what do you call this? Masabi natin symmetric, asymmetric, yung mga ganyan. Okay? So, dito tayo sa normal. Nakita mo ang P, electronic kasi ito, kaya ganyan ang itsura. Okay?
ibig sabihin nun, simulated kind of ECG tracing ito. Hindi talaga to ECG tracing na galing sa tao, kundi simulated. Ibig sabihin, machine ang gumagawa nito. Kasi when we have our training, sa machine lang yan lumalabas. Okay? When you arrhythmias, makikita yan sa machine. So ito simulated lang yan. So this is the normal type of graph. Okay? Present si P wave, nandyan si Q, nandyan si R, nandyan si S, and then the T wave. O, di ba sabi natin, kapag normal, balance lahat, pati yung duration ng conduction nila. So meron tayong sinasabing symmetric. Sabi mo, ma'am, bakit sinabi mo symmetric? Pababa naman yan. Now, this is just a negative deflection of the T wave. Pero symmetrical siya. Tingnan mo, ilagay mo tong balance dito, makita mo, equally distributed sila. Okay, so this is an example of a symmetrical kind of graph. And dito naman is asymmetrical. Aside from balance ang distribution nila, yung pagbaba niya, okay, and yung voltage ng pagbaba din and pagtaas nito, symmetric pa rin sila. Bakit? They consume or they cover almost two large squares. Okay? So ito, masasabi natin na symmetrical sila. Okay, folks? At ito naman ay asymmetry. Okay. Now, based on the explanation from the normal to the asymmetric kind of graph, paano nyo ngayon i-explain itong asymmetrical graph? So, nakuha nyo ba kung ano ibig sabihin ng symmetric? So, sino ngayon makapag-explain sa akin kung ano yung asymmetrical feature dyan? Sino pwede? Based sa analysis lang, sa litrato. Anyone? Uy, andyan pa ba kayo? Tatawag ako. Sagot kayo Ivan. Masyadong mataas po yung R, tas konti lang po yung T. Ang alin? Yung T po. Okay. So, very obvious siya. Kahit hindi mo na i-compare lahat-lahat, very obvious kasi sa voltage pa lang, makita mo na si R wave is nag-consume siya almost 3 big squares, pero si T wave ay isang big square lang. So, dito pa lang masabi mo talaga na asymmetrical talaga siya. Okay? So, dito naman tayo sa biphasic. Diba meron tayong sinabing equiphasic. So, ito ay biphasic. Ano ibig sabihin ng biphasic? Remember, asan ba yung picture? Wait, check. Balik tayo doon. Okay. So, look at the equiphasic graph. Makita nyo na si R wave at si S wave is parehas. Okay? Parehas yung, what do you call this? Yung equally distributed yung voltage nila at saka yung speed. Okay? One small square lang, si S wave, one small square. At yung voltage niya pataas is at least 1.5 square. And even sa baba. So ito yung sinasabi natin equiphasic. Balance sila. Okay. Take from this example, ano ibig sabihin ng picture na ito? Sana yun? Dito. Okay. Bakit natin nasabi na biphasic siya? Teka lang, hindi ko pala na-record si Ivan. Okay, Ivan, very good. Okay, so sino makapagsabi tungkol sa biphasic graph? Tawag ako ulit. Another? Andyan ka ba?
Another. Nandito po, ma'am. Hello Okay. po. Sige, another. Try mo. Sorry po, ma'am. Di ko po kasi kabisado. Okay. Okay lang po, ma'am. Pasensya na po. Okay, sige. Okay, so as much as possible, try to use your critical thinking, okay? Pinakita ko na kung ano yung equiphasic. Ibig sabihin, parehas lang sila lahat, equal, okay? So, pag sinabi natin biphasic, so makuha mo na kung ano ang ibig sabihin nito. Sino pwede mag-guess or try dyan? Just try. Mark, kaya mo? Mark Angelo? Ako po, ma'am. Siyempre, meron pa ba ibang Mark Angelo? Ikaw talaga? Meron po, ma'am. Si Ay, Mark. meron ba? Dalawang Opo. Mark Angelo dito? Yes po. Talaga, wait lang. Talaga. Okay. So, ikaw si Mark Angelo Iglesia. Meron palang Mark Angelo Bastasa. Okay, so, si Mark Angelo, Mark I. Ikaw, Mark Angelo Iglesia. Ano po, ma'am? Upward po ba? Okay. Anong upward dyan? Yung ano po? Yung PQRS. Kapag sinabi natin equi or bi, kailangan you keep watch of the R and the S. Okay? So, nasaan si R wave dyan? Pababa po yung R. Okay, yung R wave nasa baba. Nasaan si S wave? Nasa taas po. Okay, so ibig sabihin, mas mababa talaga si R wave, tapos si S wave parang nandito pa rin siya sa, ano ang tawag, nakalimutan ko yung line. May tawag dyan sa line, yung saan yung isang line lang silang lahat. Doon ang pinaka-baseline nila. So parang nandito lang siya, okay, or slightly elevated lang. So ibig sabihin, biphasic siya. Okay? Slightly elevated kasi si R wave nag-deflect siya, okay, si S wave nandyan lang. Halos kunti lang yung, parang halos wala based on, ano to, nakalimutan ko ang, may pangalan ng line na ito. Mamaya maalala ko yan. Okay? So, ayan. Kaya siya biphasic. So, dito naman, paano natin masabi na peak ito? May peak. Anong klaseng graph ito? Sinong pwede mag-answer? Uwi dyan? Yes, ma'am. Yung T-wave nga po, ma'am. Okay. Taas po yung ano. Okay, yung T-wave niya, sobrang taas. So kung tutuusin, ang T-wave is hindi pa yan umaabot ng isang malaking square. Pero siya, umabot talaga siya ng halos, okay? Naku, nandito na talaga sa dulo ng dila ko, hindi ko pa rin mailabas. Meron yan like isoelectric line, okay? Yun, isoelectric line. Ibig sabihin, ito yon kung saan yung line nagbe-base, okay? So, ang P-wave, nakita natin dito sa picture is sobrang taas, pero ang normal P-wave is hindi yan lumalayo up to 3 small squares from the isoelectric line. Okay? So, ayan. So, itong mga iba-ibang klaseng wave na makikita natin. Okay? Ulit tayo sa P and T segment. Ibig sabihin nun, alamin natin ang P and T segment or yung intervals nila. Okay, so doon na tayo. From the end of the T wave to the beginning of the TP wave. So wala tayong tracing dito. Ito kasi ang kailangan natin titignan. Ang interval nilang dalawa. Pero dapat wala. Teka, wait lang ha. Hanap ako ng tracing. Okay, ito. So dito, dapat ang titignan natin is the T wave and the P wave. Okay? So after the P wave, magka-QRS complex, dapat
i-watch natin ang resting phase ng P-wave, at i-watch natin yung interval ng conduction from the T-wave to the next another cycle or another cardiac cycle, which is the P-wave. Okay, so yun ang titignan natin ngayon. This segment should always be at baseline and is used as reference to determine whether the ST segment is elevated or depressed. So usually talaga dapat nasa baseline siya or nasa isoelectric line siya. Okay? As there are specific disease condition that elevated or depressed the TP segment. So ang sabi niya lang, kailangan lang talaga na nasa baseline siya, nasa isoelectric line lang siya. Okay? Kasi any abnormalities dito ay wala pang na-discover, wala pang makita kung ano yung klaseng abnormalities. Pero usually ang abnormalities lang yan is the interval between T and the P. Kasi minsan kapag it's either hypokalemia or hyperkalemia, that is an electrolyte imbalance, si T-wave mo sobrang tumaas and then minsan hindi na makita kung kailan siya mag-P-wave ulit or after pagtaas niya, kunting lang P-wave na kaagad. So yung mga ganyan. So pag si T-wave talaga ang tumaas and then yung segment between the P-wave and the T-wave is very little lang ta. Ibig sabihin, may something yan. Pero in between this segment, wala naman siyang na-identify pa. Okay? So far naman, any abnormalities dito sa T-wave is either elevated or depressed is significant to check for any cardiac ischemia, okay, or electrolyte imbalance. Okay. So, balik na tayo. During the states of tachycardia, the TP segment is shortened and may be difficult to visualize all together. It is good to examine the TP segment closely for the presence of U waves or atrial activity that could indicate pathology. Okay, balik tayo ulit sa tracing. Ang sabi, in the event of tachycardia, okay, yung ang bilis-bilis talaga ng heart rate, hindi mo na makita halos CT or P-wave. Okay? Pero, dahil tachycardia yon, mahirap i-distinguish. Pero kailangan hanapin mo ang U-wave para malaman mo because of the presence of the U-wave will indicate that there is an abnormality in the cardiac conduction. Okay? Maybe yung cardiac muscle, nagkaroon ng hypoxemia, yung mga ganung bagay. Okay? So, when talking about the U-wave, wala kasi dito ang U-wave pa, pero pagdating natin sa tulo-tulo, meron siyang yung tungkol lang talaga sa U-wave. So, wait natin yon. At least alam na natin kung ano ang PMP segment. Okay? Ang sabi dito, kailangan ng PMP segment ay nasa isoelectric line or nasa baseline lang talaga siya. Okay? At ang sabi dito, kapag meron mga arrhythmias kagaya ng tachycardia, hindi siya halos makikita or sobrang liit lang talaga ng interval nilang dalawa. Okay? So, ang sabi natin para ma-determine na kung meron ba talagang abnormalities dyan sa conduction na yan is to determine kung meron bang U-wave o wala. Kasi it is only the U-wave that will tell you na merong indication of abnormalities like, for example, pathology. Okay? Clear ba? Question? So kung walang question, move on na tayo. Okay, so dito na tayo. Ibig sabihin yan, PQ, yung pinaka-unang downward deflection, okay, Q, and then the T interval. Ano naman ang ibig sabihin ng QT interval? Okay? Ang sabi,
Si QT interval is the time from the beginning of the QRS complex representing, okay, from the start of the QRS, si Q, ito kasi si Q, yung ito yung from P-wave pababa, ayan si Q. Mag-start ang ventricular contraction or ventricular depolarization, hindi repolarization. Okay? So, once umabot na yung impulse papunta sa Q, ready na para depolarize ang ventricle. So once umabot na siya sa R, depolarization na yan. Okay? So ibig sabihin, ang bantayan natin yung kailan nag-i-start ang ventricular contraction at hanggang kailan nag-rest ang heart o yung tawag natin na ventricular repolarization. Okay? Now, ang sabi dito, if the T wave ends beyond halfway point between the RR interval, ibig sabihin, meron prolongation. Okay, so ibig sabihin, bantayan natin ang QT interval and the RR interval. Ibig sabihin, yung interval ng R and the next R. So dito makikita ninyo na it composed of 1, 2, 3, 4, almost 4 squares incomplete. Complete siya. Bakit? Di ba mayroon dito isang maliit na square na hindi nasakop, pero dito halos nasakop siya. So consider na siya as 4 squares. So ibig sabihin, 0.4, 0.4, 0.4, 0.4 times 5, it's 0.20 seconds. Okay? So ibig sabihin nito, yung RR interval nito is normal, pero tingnan natin ang QT interval. So, ang Q, ang sabi kapag halfway siya, okay? Pag beyond the halfway, ibig sabihin may prolong ang conduction. Okay, so tingnan natin. Q, and then T, okay lang kasi beyond the before siya mag-halfway, bumaba na siya ulit. Okay? So, pero kapag after the halfway, sige po, ano po yun? Wait lang guys. Okay guys, meron pumasok dito na nagtanong about masteral. Wala pa naman tayong masteral subjects dito kasi nasa level pa lang tayo, nasa level 2. Magle-level 3 pa lang tayo. Hopefully next year magle-level 2 na tayo. Okay, balik na tayo. Okay, ang sabi, kapag ang interval ng QT, sino? Ay, oo, wala na. Oo, mali siya nung June. Si Dean Corpus. Sige pa. Okay. Ang sabi, kapag ang QT interval ay lumampas sa halfway between R and R or the RR interval, may prolongation ang
conduction of impulse. May delay. Okay? So, tinitignan din natin yan. Paper lang ba? Tignan ko nga ang RR niya. Okay, so RR natin, so kalagitnaan niya, alam natin. Kapag itong P lumampas dito sa line na yan, ibig sabihin prolong. Pero ito, before ang half, umabot na siya and then nag-peak ano siya, ibig sabihin nag-repolarize na siya and then nag-ready siya ulit para sa next conduction. So ito ay normal. Okay? So iyan ang what do you call this? Significance between the QT and the RR interval in terms of interpretation of rate or the speed of the heart rate. Wait. Alin? Ayun, last na noong 26, di ba in-announce nila? Oo naman, pero hindi, nagpipirma ako hanggang alas 5, pipirma pa nga eh. Lahat sa secretary, binibigay, kapal-kapal ka nga kasi last day na talaga noon. Hindi, bakit naman makat off? Kasi hindi pwedeng hindi into. Kahit may orientation, tuloy pa rin yung office. Kaya every time nagpapa-change subject or nagpapaano sila, dinadala ni Mactobe sa taas para pirmahan. Oo. So ngayon, hindi na po. Kasi hindi na po. Try nyo na lang sa kasi bawal na kasi Bawal na. Kasi last time din, last Saturday, sinabi na sa akin kung pwede ba gawin. So sabi niya, ma'am, may system tayo. Hindi natin pwede i-adjust o dapat sundin nila yung system natin. So, kung for example, yung CHN nyo, bakit hindi niya ginawa nung before pa talaga? Alam nyo, dapat nagawa nyo na yan. Pero try nyo lang talaga sa HR kung papakinggan pa kayo. Pero dito sa amin, wala na kaming access sa mga ad na yan. Okay? Sarado na. So, doon na lang sa kanila kayo magtatanong. Sa HR, sorry. Sa registrar. Sa registrar. Okay. Okay, so ngayon, tapos na pala yan. Tapos na yan. Okay, now sa S-wave tayo, okay? Teka, saan si S-wave? Okay, so ito si S-wave. Okay, so QRS, ibig sabihin right after the R, pagbaba niyan is the S-wave. Okay, so yun naman ang i-discuss natin ngayon. It is the first downward deflection of the QRS complex. Okay, right after the R wave. Sabi, umakyat si R wave. Pagbaba nyon, yung pinakaunang deflection, it is the S wave. Okay? Now, ang sabi dito, sometimes hindi present si S wave sa mga ECG natin. Okay? Pero, tignan natin kung ano ang significance niya. Okay, so in the normal ECG, there is a large S wave in V1 that progressively becomes smaller to the point that almost no S wave is present on the 6. Ibig sabihin nun, di ba yung V1, V2, V3, V4, V5, V6, from the V1, very obvious talaga si S wave. Until umabot sa V6, parang halos hindi na siya makita. Okay? Now, if for example, meron malaking S wave or yung malawak, what do you call this? May malaking uka ang S wave. Diba itong S wave na to, nakita mo sharp pababa. Okay? Sometimes ito, meron parang malaking uka bago siya umakyat para maging T wave. Okay? So may significance din yun. Okay? This significance na meron problema doon sa conductions and it is reflected in leads 1 and V6. Okay? So, ibig sabihin, pag meron tayong mga ganyang uka, meron tayong tinatawag na bundle branch block.
Ano ibig sabihin ng bundle branch block? Ibig sabihin nun, teka, balik tayo sa heart picture. Saan ba yung picture ng heart? Ibig sabihin nun, yung branches, okay, bundle branch, ito ang branch, di ba? Right and left branch, meron blockade. Okay? Kaya, the blockade in either left or right branch will will indicate that may problema dyan, kaya nadidelay ang conduction, kaya may uka ang S-wave natin. Okay? So, ayun, yun ang ibig sabihin doon sa S-wave. Nasaan na ba tayo? Okay, so ito yun. Ito yung sinasabi niya. Okay. Now, this one, this is a normal ST segment, normal S-wave. Now, take note of the J point. Dito wala pa tayong U segment, okay? Or U wave. Meron tayong J wave, okay? Pero wala pa siyang significant kasi normal lang talaga siya. Normal interval lang siya. Okay? Punta tayo sa ST segment. Ibig sabihin, we are now talking between the S and the T. Okay? Now, ang T, masabi natin yung pinaka-taas peak, ma-indicate natin na T. T wave siya. Pero, when talking about segment, it is between kung kailan siya bumalik sa isoelectric line. Kaya doon mo ma-measure ang segment niya. Okay? Don't forget, ano ba ibig sabihin, ma'am, ng isoelectric line? Ibig sabihin yung impulses na nag-correspond doon sa line na ECG tracing. Okay? So, isoelectric. Yun dun yung basis natin para masabi, nasaan ba nasaan ba yung isoelectric line? So, ano ba ang voltage ng P, ng Q, ng R, ng S, yung mga ganun? Doon natin binabase. Okay? So, ayan. So, talking about the ST segment. This represents the interval between depolarization and repolarization. Ibig sabihin, kasi di ba PQRS, ibig sabihin depolarization yan ng ventricle. So once tumaas na ito, ibig sabihin mag-start na mag-depolarize ang, what do you call this, ang cardiac muscle. Okay? A horizontal isoelectric line may slope upward slightly before the T wave. Pwede din mangyari yan. Yung ito, pagkababa niya dito, pwede siya tumaas kunti bago bumaba siya ulit or mag-follow siya. Pwede siya tumaas dito at mag-follow siya ulit sa isoelectric line. Okay? The S-wave extends from the J point to the start of the P wave. Okay? So, pwede siya lumampas kasi magtataas siya kunti and then babalik na siya sa isoelectric line to the point kung saan mag-start na rin ang repolarization or mag-start na rin ang pag-akyat ng wave, and this signifies na nasa resting state na ang cardiac muscle. Okay? So, ayan si ST segment. Now, talking about ST elevation, ibig sabihin, ito si S, tumaas siya, pati si T, tumaas. So, ibig sabihin, from PQR, pwede siyang, hindi siya masyadong bumaba down to the isoelectric line, pwede siyang tumaas pa ganyan. Okay? Ibig sabihin, hindi mo makita ang ST segment dahil elevated sila. Okay, dogs? Yung both na segment na yun, mataas. So, this is because of something pathological condition is happening. Now, let us talk first about the normal findings. A small concave elevation in young healthy adult due to early depolarization. Okay, yung ST elevation. Basta na, balik tayo dyan. Kaya yung sinabi ko sa inyo, pwede siya maging akyat siya kunti pa ganyan, and then babalik sa isoelectric line and then bago mag-repolarize. Okay, normal yun.
Pero when it comes to the STEMI, okay, sino makapagsabi sa akin kung ano yung STEMI? Okay, hindi naman ako nag-expect na alam nyo yan. Pero, this indicates that the ST, elevation, and myocardial infarction. Okay? Ibig sabihin lang yan, kapag sinabing STEMI, si patient ay merong MI. Okay? Meron siyang MI sa cardiac muscles. Myocardial infarction sa muscles niya. Okay? Now, ST elevation can also be elevated in the LBBB. Ano iyon? Left bundle branch block. Kapag may blockade sa left bundle branch, ibig sabihin, makikita din yan sa tracing or ECG tracing na ay ST elevated siya. Ibig sabihin, ano kaya to? MI or LBBB? Okay? So, dalawa na yan. Okay? Pwede. So, ano kaya ang distinct nila? So, malalaman niyo yan pagdating ng panahon. Okay. Pero, si STEMI, si LBBB, or left bundle branch back, talagang elevated ang ST segment. Then, we also have pericarditis. Ibig sabihin, there is an inflammation of the pericardium. Okay? Surrounding the heart. Very. And because of this, there is a widespread ST elevation. Malaki din ang interval nila. And it can also be elevated during pulmonary embolism. It can also be elevated during bagong diagnosis ito, hindi naman as bago talaga, pero of all the tracings na nakita nila, si Brugada pattern ay diniscover ni Dr. Brugada. Kaya Brugada pattern yan. So this is also a pathological indication na meron nangyayari sa cardiac muscles, particularly between depolarization and repolarization of the cardiac muscles. Ito na nga yung sa ST segment natin. Kaya siya tinawag na Brugada pattern kasi there is certain in the ST segment na si Brugada ang unang nakadiscover. Okay? Ayun. Then we also have the left ventricular aneurysm. Kapag may aneurysm nangyayari, ayan, elevate din si cardiac muscles, si ST segment. Okay? Okay. Now, kanina, we talk about ST elevation and we identify kung ano-ano yon. Okay? Sa ST elevation, balik ulit tayo. ST elevation is pwede siya sa myocardial infarction, pwede siya sa left bundle branch block, pwede pericarditis, pwede siya sa pulmonary embolism, Brugada pattern, and left ventricular aneurysm. Ibig sabihin ito, kapag meron mga conditions na ganito ang mga pasyente, definitely sa ECG tracing, it reflects an ST elevation pattern. Okay? Now, doon tayo sa ST depression. Okay? ST depression na tayo. The downsloping of ST depression or horizontal ST depression will indicate that there is an subendocardial myocardial ischemia. Okay? Subendocardial. Just below, just beneath doon sa endocardium. Pag sinabing endocardium, outside the heart, just mababa lang. Hindi naman aabot sa apex, okay, ng heart. Sub lang, medyo mababa lang. Okay? Myocardial ischemia. And then, it can also be in a negative deflection or in a downward sloping kapag may stress-induced myocardial ischemia. Ibig sabihin, yung ischemia
ng heart muscle, nangyari yan because of the stress that the patient is experiencing. O kaya nga sabi, kapag may MI ang pasyente, huwag mo bigyan ng sama ng loob, huwag mo bigyan ng yung nakakapag-stress sa kanya kasi baka aatakihin siya ulit. Okay? Yan yun, stress-induced myocardial ischemia. So in the ECG tracing, it is reflected by a depressed kind of ST segment. Then, reciprocal change from myocardial infarction. Ibig sabihin, yung ischemia, dahil hindi nasikaso, nag-infarct na. Wala na talaga. Nag-i-start na mag-necrosis ang mga cells dahil hindi naagapan. Okay? So, makita nyo rin na may ST elevation. ST depression. Okay? So, ayan yung ibig sabihin niyan. Then, meron tayo upsloping of ST depression. Okay? Yung upsloping, yung parang nag-slope siya. Okay? Na depress nga siya, pero pag-slope siya pataas, ibig sabihin yung slope parang slanting. Okay? Normal during tachycardia may indicate myocardial ischemia if the clinical features suggest acute syndrome. Okay? So, iyan. Tingnan ko nga kung may picture tayo. Ay, wala. Okay. Then, sagging of ST segment depression can indicate na meron tayong what do you call this? It's not really a problem, but the medication that the patient is taking is also because of the cardiac problem, which is the digoxin. Okay, digoxin or digoxin is a digitalis. Okay? Sino pwede makapagsabi sa akin kung ano yung digitalis or digitalis? Erica, meron ka bang idea? Erica, nandyan ka? Okay, Dea. Yung digitalis po, ma'am, ginagamit po siya para i-treat po yung heart failure po and irregular heart rhythms po. Ini-increase niya po yung pag-pump and pag-regulate po ng rhythm. Okay. Just be very, may idea ka, okay? Just be very careful with the statement kasi pag sinabi mong ini-increase niya ang pag-pump, ay medyo, supply tayo dyan. Pero kapag sinabi natin na it increases the force of contraction, ibig sabihin yung strength ng contraction ay nakakatulong siya. Now, digitalis is used to regulate the heart rate, lalo na pag may mga pasyente who is tachycardic, siya yung nagre-regulate ng rhythm. Okay? And at the same time, by regulating the rhythm, it also increases the force of contraction. Bakit kailangan yun? Bakit kailangan mag-increase ng force of contraction? Ay dahil para makapag-push out siya ng adequate amount of blood for systemic circulation. Okay? So yon si digoxin. So if a patient is taking digoxin, it is reflected in the ECG tracing by way of the sagging ST segment depression. Okay? So, ayan. Then, meron tayong secondary repolarization abnormalities. Ito ay nangyayari kapag meron ventricular hypertrophy. Ano ibig sabihin ng ventricular hypertrophy? Ibig sabihin, yung ventricles mo malaki. Okay? Sometimes, masasabi natin kapag yung ventricles is malaki at nagko-correspond siya sa size din ng atrium, ito yung tinatawag natin na cardiomegaly. Okay? Malaki ang puso. So, cardiomegaly can either be pathological or either be natural nangyayari because of, like for example, sobra kang strenuous ang trabaho mo. So, it can also reflect as cardiomegaly kasi nag-effort talaga si heart para ma-meet doon sa mga demands ng cellular
metabolism, yung mga oxygen, kasi strenuous talaga yung trabaho niya. Now, cardiomegaly can also happen pathologically, okay? Lalo na kapag namamaga ang puso of some other causes. Okay? So, ayan. Kaya sometimes, but pag sinabi mo maliit lang ang malaki ang atrium, that is ventricular hypertrophy, hindi pa siya cardiomegaly. Okay? Pag parehas malaki ang atrium at ang ventricle, ayan, cardiomegaly na siya. Okay? Ayun. So, it also happens kapag meron LBBP. Ma'am, nakakalito naman, ma'am. Kasi, ang sabi mo kanina, ST elevation, nandun nag-reflect si LBBB. Bakit dito, ma'am, sa ST depression? This sa sinabi natin doon sa what do you call this, ST elevation, ay LBBB. Pero yung depression dari bipolar because of something like other causes na abnormalities. Okay? Kaya ang sabi, secondary repolarization abnormalities. Okay? Ano ba ang ibig sabihin ng secondary repolarization abnormalities? Na ibig sabihin lang yan, yung repolarization nangyari because of something like meron pathology, kaya yung cause ng repolarization imbes dahil sa normal pattern ng cardiac cycle, yung PQRST, okay, nangyari yung repolarization because of something else, which is the blockade. Black na kind of abnormalities that you will learn later. Okay. So for now, ito muna kasi puro basic pa ito. Now, di ba sabi ko sa inyo, kailangan we have to make sure also na meron tayong in-indicate kanina yung U-wave at saka yung J-wave or J-junction. Okay. Now, ano ba ang ibig sabihin? What do you call this? Ano ang significance nito? Si J-wave or si J-junction. So, this is a positive deflection occurring between QRS and the ST segment. Diba kanina pinakita ko sa inyo, tingnan ko lang. Okay, so ang J-junction is once bumaba si S, bago mapunta yung impulse papunta sa T, ito junction na to is the J-junction. Okay? So, iyan. So, ang sabi niya, the point where it marks the end of depolarization and start of repolarization. So, it appears during the following condition. Ayan na si Brugada syndrome, si idiopathic ventricular fibrillation. Ano ibig sabihin nun? Ventricular fibrillation is ibig sabihin BFib, ibig sabihin walang pahinga, parang sobrang galaw talaga ng heartbeat na parang ngipin na ngipin ng tawag dito. Malalaking ngipin ng alam niyo yung lagari, yung malaking lagari, diba ganun, malalaking ngipin. Kasi meron tayong atrial fibrillation at meron rin tayong ventricular fibrillation. Now, ang sabi, si J-wave, umapir siya sa patients with Brugada syndrome at sa patients with idiopathic ventricular fibrillation. Ma'am, ano ba yung idiopathic na yan? Nakakainis naman, hindi ko maintindihan yan. Pag sinabi idiopathic, ibig sabihin the condition arises from nowhere. Ibig sabihin, hindi alam kung ano hilala. Bakit siya nagkaroon ng ngipin? Basta naman siya nag-ngipin. Okay? Kaya idiopathic yan. Walang condition o walang medical condition makapagsabi
Kasi dahil meron siyang ischemia, kaya na-defib siya. Kasi umiinom siya ng ganitong klase gamot, kaya na-defib siya. So, ibig sabihin yung idiopathic, walang dahilan, basta na lang nangyari. Okay? So, yun yung ibig sabihin na idiopathic ventricular fibrillation. So, J-wave is also obvious kapag meron tayong hypercalcemia or the elevated level of calcium in the blood. And of course, obviously siya kapag merong hyponatremia siya. Okay? Hyponatremia means decreased levels of sodium in the blood. Okay. Question. Yes, sir. Hyponatremia po, ma'am, or hypothermia. Ayun kasi nasa PP. Hypothermia. Hypothermia. Pero nabasa sa tremia niya. Kasi imagine ko, hyponatremia. Oo, hypothermia. Correct. Thank you for correcting me. Hypothermia. Okay? Balik na tayo. Okay. Ito na yung CUA. Now, ano na significant CUA? Sabi natin, CUA, meron siyang certain condition na nag-appear. Otherwise, hindi talaga siya makita sa mga ECG traces. Okay? So, ano CUA? It is very small. Sometimes hindi mo recognize yan. Reflection after that CUA. Okay, so ibig sabihin ang PUA, bababit siya, and then pababa siya, magre-renaw siya para mag-start ng QUA, okay, or regularization at regularization. Now, what kaya yung disease? Manito sa dalawa. Kasi, hindi magbababa niya. Alam, bakit ito ang PUA? Iba daw may message pag-verbal na nakapagpunta sa TV. Pero kaya si baby, hindi yun ay okay? Now, I'm sorry, this CCMD of B2 and B4, but not always visible. Hindi naman siya visible kapag pero may mga abnormalities. Very visible siya in B4 and B2. Okay? Now, ang sabi, normal yun sa mga alis na merong weight. So this one also is a physiological change na nangyayari sa heart dahil itong mga athlete nito ay talagang mga strenuous activities. So, sa mga ganyan, after aside from the heart is compensating, nagkakaroon siya ng what do you call this? Parang in response to the stress of the like meron talaga siyang way na, like itutog na sandali lang, invest lang, na-restrict, ready na para relarize, polarize, teka lang, hindi tayo ready, wait lang, mga ganyan, siya yun, okay? Ayun. So most of the etiology, ang sabi is nangyayari ang presence of UA sa magpapagay, pero hindi alam bakit. Kaya hindi siya conclusive, wala siyang significance. Kung itan na lang ang EC3 tracing, as simple as you want to say the rate, and the normal reading, okay lang. Pero kapag may abnormalities, kailangan tutulungan niya para talaga malaman kung ano talaga ang problema ni patient. So dito are usually siya sa mga pasyente with hypokalemia, hypertensia, and bradycardia. Okay? So bakit nangyayari yan? Bakit stress siya? Again, ang cause as the etiology is unknown.
Okay, pero nakikita siya sa mga conditions like hypokalemia, hyperglycemia, and bradycardia. Okay, so okay tayo sa mga pinag-usapan natin. So we discussed about the ECG paper, we discussed about the weights, the intervals of the PQRST, alam na natin kung ano yung P, alam na natin kung ano yung QRS, alam na natin yung P, alam na natin yung RR interval, PP interval, QRS complex interval, so alam na natin yan. So ngayon, carry na yan. Pwede na tayo mag-count ng heart rate. Okay, so this time, mag-count tayo ng heart rate, pero wala pa muna abnormalities. Rate lang talaga ang titignan natin. Okay, so kung paano i-count ang rate ng puso using the ECG rhythm strip. Okay. Now, again, remember kanina na sinabi ko na ang machine natin is set at 25 millimeters, okay? Seconds per second, and that is 5 large squares. So, sabihin kung meron tayong malaki na giant square na 5 to 6, okay? This means that the interval between two beats, okay, which is the R and R. Kasi one cycle, meron tayong R, another cycle is meron tayong R. So, dalawang beat yun. Okay? Di ba? Loop, isang cycle. Loop, isang cycle. Okay? Ibig sabihin lang yan, the interval between two beats is 5 large squares. Okay? The heart rate is around 60 beats per minute. So, wala nang kwentahan. Tingnan mo lang ang interval ng RR. Ang RR ba, ang gitna niya, 5 squares ba na malaki? Opo. So, hindi mo na kailangan hindi mo na kailangan i-divide pa yan, multiply pa yan, kasi alam mo na it falls under the 60 beats per minute. Okay. So, meron din talaga para makuha yung accurate counting, gumagamit talaga sila ng mahabaang bagay. Okay, mahaba. Okay? Now, pero dito, meron na mag-divide ng 1,500, divided by ganito, yung mga ganyan. So, dito, para to make it easy lang, ang sabi, HR may be counted by simply dividing 300 by the number of the large squares between the two heartbeats. Okay. Kukuha tayo ng heart rate. Ay, wag ito. Kasi yan ang i-discuss natin next. Balik tayo sa taas. Ay, wala pala. Kala ko may tracings na dito. So, ito na lang talaga ang example natin. So, ayan. Ang sabi, to count the rate, kailangan i-count natin RR to RR. Okay? So, RR to RR, ilan to? 1, 2, 3, divided by 300. Or 300 divided by 3 is 100, di ba? So, ibig sabihin, ito is around 100 beats per minute. Okay? So, iyan. So, pwede mo rin masabi, kagaya ng nakita natin dito, the RR interval in the illustration is between 2 to 3 squares. So, then the HR or the heart rate is between 150 to 100 or plus minus 120. Ano ibig sabihin nun? So, nakita nyo naman dito ang squares. Okay? Take note of this mga maliliit na maliliit na line. Okay, so dito nag-start siya almost doon sa vertical isoelectric vertical line na isoelectric. And then between the two RR meron tayong isang malaking square
at isang malaking square at almost tatlong square. Bakit almost tatlo? Kasi may dalawa dito at meron kalahati dito. So almost tatlong square. Kung i-divide mo yan para sa sa makuha mo ang rate, makukuha mo naman accurately by dividing 2 points, ilagay natin 2.8. Okay, so 300 divided by 2.8, yun yung magiging rate ng ng puso nyo. Okay? Gets nyo? Ma'am, pwede pong pakiulit po ng computation. Okay, balik tayo ulit. So ito na ang pinaka-sample natin. Okay? So to find, this is a 6-second strip, rhythm strip. So to find the heart rate, ang sabi natin, i-count natin between the squares in between the two RR. Okay, so RR ito at RR ito, kung ilang yung squares nandito. So kung using the RR, pwede natin masabi na 3 big squares is equivalent to 300 kasi each square is 100, di ba? So, ibig sabihin lang dito, between the RR is 3, so 300 divided by 3 will give you 100. So, this one is more or less 100 beats per minute. Pero kung gusto mo talaga maging accurate, i-check mo talaga kung saan nag-stop yung QRS complex. So, dito, sabi natin, okay, buo to kasi nag-fall siya under doon sa line. Nakita niyo tong dark line. So, 1 square, 2 square. So, dito, meron siyang about 1, 2, 3. Okay? So, 300 divided by 2.3. Okay? So, yun. Now, plus minus, nakita natin dito kasi kumbaga approximate lang yan. Okay? So, meron din 1,500. Kasi, bakit 1,500? Kinakount nila yung maliliit na squares. Okay? Pero pag 100, 100, 300 lang, ayan, between RR interval lang. Teka ha. Maghanap ako ng sample para sabihin niyo sa akin kung ilan ang heart rate. Okay, so dito tayo, tignan natin ang lead 2. So, wag niyo pansinin yung abnormality, saka na natin isipin yan. Okay, so tignan niyo ang RR interval. Okay, so ilan ang squares sa loob? Count natin. 1, 2, 3, 4, 5. 5, di ba? So, 300 divided by 5. Kasi 5 squares yun. 300 divided by 5 is 60, di ba? Okay, so this is approximately 60 beats per minute. So, ganun lang kadali. Okay, Dots? Gets na? Okay, so balik tayo. Saka na natin yung ibang picture. Saan na ba tayo? Okay, dito pa lang tayo, di ba? Okay, next. Meron tayong sinasabing irregular rhythm. Okay, yung RR interval kanina na chinek natin is only applicable kapag ang heart rate, regular rhythm, ang spacing between RR is equal. Okay? Parehas ang spacing nila. So that is a regular rhythm. Pero what if irregular rhythm yan? Ibig sabihin, ang R dito at ang R dito parehas, and then this R to the next R, mas malaki ang interval, and then the next R to the another R is mas maliit ang interval. So, ibig sabihin may irregularities. Okay, so paano ang kwenta dyan?
Okay, so if a patient's heart rhythm is irregular, the first method of heart rate calculation does not work. Ibig sabihin yung kanina na ginawa natin, hindi siya applicable sa mga irregular rhythm. Okay? Now, ano ang gagawin natin para makuha natin ang rate ng heart rate kapag irregular ang rhythm niya? Okay? So, one is, count the number of complexes in the rhythm strip. Okay? Irregular QRS reading, the heart rate times 6, the total number of QRS complex. So, dito sa example, ilan sa isang rhythm strip, sa 6 seconds rhythm strip, ilang QRS complex meron? Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? So, 6 rhythm strip, meron siyang 6 QRS complex. Heart rate is equals to 6 times the total of ang average number of complexes in 1 minute. Ibig sabihin, yung pag multiply by 6, ibig sabihin, yun na yung heart rate. Sabihin, kinuwenta natin kanina, ilan yung QRS complex doon? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? So, times 6, that is 6 times 6. 6 times 6. 6 times 6 is 36. O, diba? So, 36. Ang sabi, that will give you a rate by 1 minute. Multiply the number of complexes by 6. Second strip yan, 6 times 6. Pero in some cases, nilalagay nila yan as 10 na. 10 second strip. Okay? Lalo na kapag yung papel natin is the rectangular one. So kapag times 10 yun, that will give you 60 beats per minute. Okay? Wait lang guys ha. May nagtatanong lang. Eh kaya nga, bakit hindi nyo ginawa last, last week? Kasi gawa nyo yan, napagagawa pa natin ng paraan, ma-add yung CHN nyo. Eh ngayon, ano ang ulo nila? Pero kapag for example, kasi pag sinabi close na lahat ng department, close na talaga ang change and drafting subject. Kaya nga, pumunta kayo kay Dean. Ang sabi niya, punta kayo sa rin. Kailangan register lang talaga makadecide sa inyo. Ganun yun. Kasi kami, sabihin mo, makakausap namin sila, hindi na. Dahil hindi na nila papansinin yan. So kung for example, kayo pupunta at meron kayong valid reason kung bakit hindi kayo nakapag-ano, so malay mo, makikinig ka. Pero kung hindi, wala na talaga. Kasi binigyan ilang araw na yun. From August 14. Hindi pa rin kayo nakapag-decide. Kung kailan yung last minute, saka kayo nakapag-decide, paano ba naman kami makatulong? So, ano na yan? Doon na lang, sa register na lang. Ha? Try nyo lang, sabihin niyo sa register. Positive lang, baka mamaya makinig pa si register sa inyo. Pero pag
may sistema kasi sila, sabi, ma'am, hindi tayo kailangan yung sunod at mag-adjust. Sila ang mag-adjust. Meron tayong binigay na schedule. Yun yung sinabi sa akin sa Sabado. Meron tayong sumunod na schedule, kaya yun ang sundan natin. So, pero kung for example, meron kayong valid reason kung bakit hindi kayo nakapag-ano, pwede, baka mamaya makinig pa siya sa inyo. Okay, try nyo na lang doon. Ha? Try nyo na lang. Ay, wala. Ma-open ko pala. Okay, so mamaya bigyan natin, meron pa siyang isin na hindi pa natin wala dito, pero hanapin ko yon para, ano yun ma'am? Ano yun? Kasi ma'am, yung mga parents niya ma'am, yung like, ay, ito ma'am, incoming third year siya po. Requested na kung biyete mo, kaso yung like, ma'am, bagsak po. So, tapos, meron pa ma'am is nabagsak na. Itong care of mother. Kapag bagsak sa link lang. Ang alam ko, kapag bagsak sa link, ano siya makapag-RLE? Diba? Mag-RLE siya. Hindi. Ito na muna ang kunin niya ngayon. Diba percent niya Yun ma'am, incoming third year na siya. Hindi, ito percent. So, ito yung enroll niya. Hindi ko. Hindi siya kunin mo na yung mga paksak niya. Kunin niyo talaga ang mga paksak niya bago siya makapag-review, ma-enroll dito. Kaso tapos na yung adding. Ay, hindi. Pwede ko naman i-enroll yun naman. Oo, enrollment naman eh. Walang problem. Ano kayo yung enrollment? Ayun, dito lang. Ayun. So, kung enrollment pwede, i-enroll na lang. Sabihin mo sa kanya yung mga baksak ang kailangan niya i-enroll. At i-enroll. Yeah, magiging irregular siya. Isa lang ako ito. Ito lang. Insert lang kasi lahat of prerequisite papers. So, akala ko kasi lang, kapag ang alam ko, kapag RLE dito sa FONDA, sa ano, hindi siya makapag-advance. Kuha ng, anong prerequisite ng community dyan? Community lecture, hindi siya makakuha. Kailangan kuhanin niya muna to. Kailangan parehas na pasado. Oo. Okay. Yung ganyan. Ano ba yun sila? Ba't kayo lang? Kung nakaraan kasi makuha ng stat, ngayon nagkakagutom, ngayon meron ng stat sa groupings. Ay ma'am, meron pa tayong grouping na yung listahan. Kasi, Ayaw na pala na-abot sa'yo, abot ko sa'yo. oo, yung grouping, hindi yung sa research ha. Pakalahatan na. Pakalahatan na grouping meron. Sige. Kasi ilagay natin sa letter. Sige. Okay, ito na yung example guys. Ito na yung mga example ng pag-count. Like for example, sa what do you call this? Meron 10 complexes or QRS complex sa isang reading strip or sa isang 6-second reading strip. So, i-multiply mo yan by 6, magiging 60 bits per minute ang rate mo. Yes, Mark? Possible po ba na for QRS lang po? Oo, possible. Sa isang 6 reading strip, possible na 4 QRS lang. That is severe bradycardia na yon. Sobrang delikado kasi kukunti lang talaga ang sinusupply niyang dugo for the systemic circulation. So pwede siya maging sa isang 6 reading strip, pwede siya maging or kahit na sabihin natin 10 reading strips, yung 10 seconds reading strip, pwede siya maging 4 lang ng QRX complex. Nangyayari yan. Okay?
Like, pwede natin masabi na pathological bradycardia kasi hindi lang siya, what do you call this? Hindi lang siya yung normal na bradycardia, yung na-delay lang talaga. Okay? Ayun. So, alam na natin paano pag-count ng heart rate. Ngayon, tignan natin kung kaya ba natin alamin kung anong klaseng reading meron ang isang heart rate. Okay? Ayan na tayo. Diba? Kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, ang basehan natin is the RR. Kapag si RR ay parehas ang distansya between and regular parehas sila hanggang sa dulo, that is what we call the regular rhythm. Okay. Now, dito sa picture, nakita nyo, regular ba yan? Sa pagtingin mo pa lang, hindi na, di ba? Kasi irregular na. Tingnan mo ito. Ayan, tingnan mo yung interval between 2 RR. Interval dito. Dito mas malaki. So kung gusto mo maging accurate talaga, kwentahan mo talaga yung maliliit na square. Kung ilan yan. Eto, kwentahan mo din. Kwentahan mo silang lahat. Hanggang sa dulo, joke. Ubus ang oras mo. So, just by the look at the picture, masasabi mo, irregular rhythm talaga yan. Okay? Now, bakit meron atrial fibrillation dyan? Hindi pa natin discussan yan kasi meron pa yan sa dulo kung bakit siya atrial fib. Okay? Now, but ang fibrillation kasi yung parang irregular wave ng natin, ng P wave. So nakita nyo, pansinin nyo, may P wave ba? Asan dapat ang P wave? Okay? We have here the P, Q, R, S. And then meron siyang elevated and then T. And then walang P. Okay? Or hidden ang P. In this segment here, hidden ang P. But look at here. Nandyan si P pero very small. Nandito si P pero very small. Irregular. At makita mo na parang meron siyang parang maliliit na wave bago mag-QRS complex. So this is what we call the fibrillation. Okay? Irregular ang niya. Tingnan mo dito. Parang maliliit na wave. Okay? So mamaya na yan about fibrillation. Okay. So dito, let's talk about irregular rhythm. So ang sabi, the cardiac muscles, meron siyang automaticity. Ano ibig sabihin yun? Diba, ang sabi ko, si SA node is the natural pacemaker of the heart. Ibig sabihin nun, walang sinong nagtitrigger sa kanya, kundi siya lang, mag-start siya ang cardiac conduction. So, ayan. Now, there are 4 levels of conductions. Okay? And there are and these are considered as potential pacemakers. Okay? So, ang SA node is the fastest. Okay? Meron tayong atrial contraction, meron tayong AV node, and ventricular contraction. Ano ibig sabihin nun? Pag may problema sa SA node, okay? Pero nagko-contract ang atrium, ibig sabihin nun, nag-o-originate pa rin ang contraction from the atrium to transmit this to the AV node down to the ventricle. Okay? Kaya, hindi natin masasabi na sinus contraction siya. Sinus kasi pag sinabi natin sinus rhythm because that starts from the sinoatrial node. Okay? Pero pag sinabi natin atrial contraction, ibig sabihin ang contraction starts from any part of the atrium except the sinus node or the SA node. Gets nyo? Okay? Then meron din tayong AV node. Pag hindi gumagana si SA node, tapos si atria parang hindi rin nagawa yung sarili niyang automaticity dahil may problema, si AV node ang gagana. Meron siyang sariling automaticity. Okay? Kaya when you talk about AV node rhythm, we call it as
junctional rhythm. Ibig sabihin, the contraction starts from the junction of the heart. It doesn't start from the atria or from the SA node. And then meron din tayong ventricular rhythm. Ibig sabihin, the contraction originates mismo doon sa ventricle dahil hindi gumagana si SA, si SC at si AB node, si ventricle na lang. Ito yung mga automaticity na meron si cardiac muscles. Kasi kung hindi makatrabaho, sige, yung isa ang magtrabaho just to be able to supply oxygenated blood to the systemic circulation. Okay, so ang galing ni heart, no? Okay. So if the rhythm is not sinus, ayan, we have to determine the origin of the pacemaker. Alamin mo kung saan, atria ba yan, or AV node ba yan, or ventricle ba yan. At each of these site, meron silang sari-sariling rate. Okay. Now, when we talk about SA node, that is about 60 and above rate. Pag sinabi natin atrial rhythm lang siya, so ibig sabihin the contraction originate from the atrium, pero any part in the atrium, pwedeng masabi natin ay nasa 52 or nasa 40 to 60 yan. And then pag AB node yan, that is about 20 to 40, and then sa ventricle is only about 20 and below. Okay? So, hindi talaga kaya masustain, pero kailangan talaga may tulong. Kaya binibigyan si patient ng artificial pacemaker. Okay? Sir Kay, bakit? Ha? Ay. Wait lang ha. Okay. Uy, sa council yan. Okay, so ayan na tayo. Saan na ba? Again, if the rhythm is not sinus, we have to determine. So, paano natin i-determine yan? Paano natin hanapin kung saan talaga nag-o-originate ang rhythm or ang start ng contraction ng heart? Okay? Meron tayong way on how to determine. So, alamin natin yan. Okay. Okay.
Alright guys, eto na. So these are the potential pacemaker of the heart, which is considered the fastest to lowest. Di ba sabi natin, si ventricular rhythm is only meron. Ando na, ipapaprint na lang yun. At saka, di ba pupunta kayo bukas? So ayan, so si ventricular, ang sabi ko, nasa 20 beats per minute lang. Tapos si junctional, nasa 40 or 20 to 40. And then si atrial, nasa 60 and above. And then si 60 or 50 to 60. And then si SA, which is the normal, nasa 60 and above siya. Okay? So paano ba mahanap yan? Paano natin mahanap? It reflects in the ECG tracing. Okay? Now, dito, masasabi natin na ang sinus node, okay, which is the original pacemaker or the natural pacemaker of the heart, is located in the atrium. Okay, the right atrium. Okay, ang sabi, sinus rhythm requires all the following 3 criteria. When you check or i-reflect mo ito sa ECG tracing, dapat si sinus rhythm makita in the form of the P wave. Okay? And usually, the rhythm or the P wave is kasunod ay QRS complex, then and then ST, and then P ulit. Okay? So, dapat, kapag sinus rhythm yan, ang P-wave dapat uniform lahat in shape. Okay? At kapag sinus rhythm yan, dapat ang P-wave axis is in the ABF or sa lead 1 and ABF dapat ay nasa positive deflection. Okay? So, dito tayo sa picture na to. Okay? So, P-wave muna tayo ha. Huwag muna isipin yung mga abnormalities. Saan ba yun? Okay, so para klaro tayo, tignan natin ang lead 2. Okay? Ang sabi, ang P-wave ay dapat uniform in shape. Okay? Tingnan natin yung lead 2. Bakit ba ma'am, lagi kang lead 2? Ito pa lang lead 2 sa baba. Okay, ito lead 2 to. Okay, ang P-wave dapat uniform in shape. Ayan. P-wave, P-wave, P-wave. Pare-parehas lang sila lahat, di ba? So, ibig sabihin, ito ay ang contraction ng heart nag-start sa sinoatrial node. Okay? Ayun. So, yun lang ang pinakaano natin. Saan ba nanggagaling ang contraction na yan? Check nyo sa ECG. Ay, may P-wave siya. Ay, parehas ang parehas ang sizes. So, ibig sabihin, nandun siya sa SA, nag-originate siya sa SA node. Okay? So, ano pa ang sabi dyan? P-wave preceding each QRS complex. So, tingnan natin, totoo ba yan? Okay? Diba? Ito yung P-wave. Nag-start siya after a QRS complex. Ibig sabihin, after QRS, P-wave. After QRS, P-wave. After QRS, P-wave. Okay. So, ibig sabihin, talagang sa ano siya?
sa sinus siya nag-i-start. Okay, so kahit yan dalawa pa lang, alam na natin na sinus rhythm yan. Pero hindi lang dyan ang kailangan natin alamin. Dapat ang interval nila ay equal. Okay? Dapat equal yan para masabi natin na sinus rhythm yan or regular rhythm. Now, pwede tayong magsabi regular rhythm yan pero hindi siya sinus rhythm. So it's different ha. The sinus rhythm and regular rhythm is different. Sinus rhythm means that the contraction starts from the SA note. Pag sinabi lang natin regular rhythm, the rhythm may start in either of the different junction or the different sides of the cardiac muscles except the sinoatrial node. Okay? Clear ba? Clear, guys? Alauna, ay, oo nga. Okay, guys, clear? Walang problema. Paano makasabi natin na ang cardiac contraction ay nagsimula sa SA node? Ibig sabihin, makikita natin yan sa ECG na meron the presence of P-wave. Diba? Ano pa? Ano pa dapat natin makikita? Anyone? Uy, andyan pa ba kayo? Walang sumasagot. Ang sakit-sakit na kayo ng lalamunan ko. O, Janine. Sige, Janine, may question ka? Wala po. Yung question niyo po, ano po, all P-wave po should be uniform po. Okay, very good. Erika, ikaw meron? Same lang po sa sinabi ni Francine. Okay, so very good. Okay, teka, lista ko muna mga pangalan. Okay, dogs. And paano natin masabi na regular rhythm siya? Anyone? Paano natin masabi? Yes, Joanna. Kapag ka nag-start po siya anywhere except po sa SA node po. Paano natin masabi na hindi si SA node ang nag-originate ng contraction? So yun ang answer. Kapag nag-start siya anywhere except the SA node. Pero ang tanong ko, paano natin masabi na regular rhythm ang strip na yan? Okay? Paano? Meron na siyang P-wave, may 3-wave. Ang picture ng P-wave is parehas siya in every cycle. So, paano natin malalaman ngayon na regular rhythm siya? Yes, Melaya? Pag equal po yung interval nila. Very good. Interval between? R po. Okay, between the RR. So, pag yung RR ay equal ang interval throughout, regular rhythm yan. So, okay na. Gets nyo na. Paano malaman kapag ang contraction P-wave, ang P-wave is Pachura. Okay? Ang P-wave is preceded by QRS complex. Okay. Paano malaman kung regular or irregular rhythm sila? Kapag ang interval ay pare-parehas between RR interval, that means regular rhythm yan. So pag nose rhythm, ibig sabihin the contraction starts from the SA note. Pero hindi pa yan masasabi kung regular ba siya or irregular. Pero pag sinabi mo sinus regular rhythm, ibig sabihin the contraction starts from the SA node at regular talaga ang interval niya between cardiac cycle. Okay? So gets na. Tapos na tayo sa P-wave, di ba? Okay. Now, di ba sabi natin meron tayong iba-ibang pacemaker, potential pacemaker ng heart dahil ang heart natin ay meron masasabi natin automaticity.
Diba? So kung for example, si heart, si SA note, hindi siya ang origin ng contraction. So ano ngayon ang mangyayari? Paano ang contraction? So syempre, si heart, hindi yan basta huminto sa pagtibok kung may problema si SA node. So kailangan talaga gawin natin, gawan nila ng paraan para mag-contract. Okay? Kasi sila ang supplier ng dugo or oxygenated blood to the systemic circulation. So, ngayon, alamin natin kung ano ang pwedeng mangyari. Okay? Okay. Now, okay, meron pa pala tayong about sa RR interval or the normal sinus rhythm. Okay? So, the heart rate increases during inspiration. Okay? Because the rationale there is it increases venous return and increase sympathetic tone. And then the heart rate decreases during expiration because it decreases venous return and increase parasympathetic tone. Huwag nyo nang pansinin yan, pero guide nyo yan. Okay, guide nyo yan para masabi natin, what do you call this? Na si RR ay meron siyang sinus or normal sinus rhythm. And another thing, the RR interval in the normal sinus rhythm does not have to be identical as it can change with breathing. Ito na yon. Okay? Kahit na hindi lang sa breathing, sa paggalaw mo. Okay? Ayun yun, nagbabago ang interval. Pero, pagbabago ng interval, hindi ko rin masabi na nagpro-prolong sila or nadidelay. Nagbabago lang siya in terms of yung figure, yung way ng pag-QRS complex, pero hindi yung interval, yung kalayuan nila. Okay? Yung ano lang, like for example, baka si P naging, tawag nito, naging widen, tapos bago mag-RR, meron either deflection siya or negative deflection or positive deflection. So, ganun lang ang mangyayari. Ibig sabihin, it not necessarily na parang si RR is laging positive deflection. Okay? So, ayan. Okay. Di ba kanina si Mark nagtanong, posible ba kaya sa itang reading strip, apat lang ang QRS complex? Oo, posible yan. Now, that is in the case of bradycardia. Okay? Ayan, tingnan mo ang bradycardia. So, sino makapagsabi sa akin, ano ang rate ko? Ito ang basehan natin. Ano ang rate ng heart rate niya? Sige nga, sino makapagsabi sa akin? Anyone? Paano pag-count ng heart rate sa ECG? Nakalimutan na kaagad. Okay. Nakalimutan niya na kaagad. Di ba sabi ko, ang pinaka-simpleng pag-count is count the squares between the RR interval. So, ilang squares to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. And something. Okay, 6 and ilang small square. Ibig sabihin, 300 divided by siyang extra maliliit na square. So that is about 55 to 60 beats per minute lang ang heart rate ni patient. Okay? Dito nyo ikwenta, dito sa between R. Di ba? Huwag nyo kalimutan lagi yan. Now, how about the rhythm? If you look at the rhythm strip in a long way, ganon, anong klaseng rhythm yan? Normal sinus rhythm or regular rhythm? Patingin nga, ano yan? Lang po. Ay, isa lang. Sabi ko sa kalahati. Okay, sige. Sino pwede mag-answer? Ross Meredith?
Melijah, Mark, Ivan, Erica, Dea, si Shane. Nandyan ba si Shane? Hoy, Shane, tahimik ka ha. Ang 75 din na po. Ganito naman. Okay. Kulang ko sa inyo ng 25 pesos. Okay, sige. So, anong mangyari? Kinuha ang doon na. Tsaka yung 25 pesos. Okay. Sige. Okay, Tubs. Sino makapagsabi anong reading niya? Yes, Jeneline. Normal po. Normal? Normal. Sino pa Okay, ang sabi ni Jeneline, normal sinus reading daw to. Sino pa makapagsabi kung normal sinus reading ba siya? Wala na. Okay, now, sino? Yes, Rachel. Di ba po ma'am yung reading, yung interval po ng RR? Oo. Since iba-iba po yung interval po ng RR, edi irregular reading po yung. Yes, tama. Irregular. Okay, irregular reading. So, kita nyo ito dito. Dito ilan yun? 1, 2, 3, 4. So, 300 divided by 4. Ilan yun? Ilan ang 300 divided by 4? Okay? So, nagkaiba-iba sila. Tapos, bumalik na lamang siya ulit ng 60 beats per minute. So, irregular reading ito. Pero, sinus reading siya. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin may present o P-wave. Lahat ng QRS complex ay merong P-wave. So, sinus reading ito. Ibig sabihin, the cardiac contraction starts from the SA node. Okay? Kasi nandyan ang P-wave present. Okay? So, P-wave can be on positive or negative deflection. Pero dito, present talaga si P-wave. So, ibig sabihin, sinus, normal, sinus reading siya. Hindi normal kasi irregular ang reading mo. Sinus reading, kasi nag-start siya ng, what do you call this? With P-wave, with SA node. Pero irregular reading siya dahil hindi pare-parehas ang interval nila. Okay? Ayun. Next. Ang haba pa. Okay, so atrial rhythm. So ito na yung sinabi natin, kapag hindi nakapagtrabaho si SA node, automatic si atrium ang mag-take over. So anywhere doon sa atrium ay mag-start ang contraction. Okay? So sa atrial rhythm naman, mapapansin nyo na ang QRS complex ay sobrang liit, narrow siya. Pero meron siyang, what do you call this? Meron siyang P-wave. Okay? Now, ano yung ibig sabihin nito na kapag ganyang atrial rhythm? So, meron siyang P-wave that do not fulfill one or more of the normal sinus rhythm na pinag-mention natin kanina. Ano ba yung sinasabi natin? It should always be presided with QRS complex. Dapat yung feature niya is pare-parehas. Okay? Although meron tayong positive or negative deflection, pero yung yung pang ilang squares lang ba yan? 2 squares lang, 2 maliit na squares, yung ganun. Pare-parehas lang sila. Okay. Now, ang sabi dito, if the P-wave morphology changes, this may indicate a multifocal origin, which is called the wandering pacemaker. So, ibig sabihin nun, yung P-wave na yan,
not necessarily mag-proceed with the QRS complex at yung picture niya, yung pinaka-itsura niya, yung morphology niya ay nag-indicate na kahit saan doon sa atrium nag-i-start ang contraction. Ito yung term na tinatawag natin as wandering pacemaker. Okay? Okay. So, ayan. Makita nyo dito. In this case, meron siyang positive deflection, may negative deflection. Okay? At nakita nyo yung morphology. Dito, very obvious, very distinct yung figure niya. Pero dito, parang tuldok lang na ewan. Ang liit-liit. O, di ba? Ayun. So, ibig sabihin, ito ay merong wandering pacemaker. Ibig sabihin na ang cardiac contraction where in the atrium except the SA node. Okay, dokes. Okay, now let's talk about, okay na ba yun? Naintindihan na ba yun doon? Ay, asan na ba tayo? Question doon, clear na ba? Bago tayo mag-talk about sa junctional rhythm. Okay, now, bakit napaka-importante si junctional rhythm? Bakit kailangan natin alamin ito? Kasi alam natin na ang heart ay meron siyang cardiac automaticity. Okay? So yung AV nodal or junctional rhythm will just signify that the atrium and the SA node is not working. So automatic ang responsibilidad mapunta kay AV node. Okay? Now, ano ang description nito ng junctional rhythm? Characterized by narrow QRS complex that are not preceded by P-wave. Ibig sabihin, walang makitang P-wave. Kasi hindi nga siya nag-originate sa SA node at wala din sa atrium ang original pacemaker, kundi doon mismo sa kanya. An inverted P-wave may be seen following a QRS complex due to retrograde conduction, but it doesn't mean na meron original contraction from the SA node. Okay? Dahil lang sa retrograde conduction. Ibig yung conduction parang bumalik, kumbaga nagbalik doon papunta sa atrium. Kaya ang picture doon sa ECG parang P-wave siya, pero hindi talaga siya masabing P-wave. Okay? Okay. Now, look at this figure. Pag dito mo sa strips makita, wala talagang P-wave. Now, dito, masabi mo, ay, hindi naman yan P-wave, ano yan, S-wave yan. Pero ang S-wave nandun, and then meron tayong ST segment, tapos may deflection, and then P-wave. Okay, but if you come it down here, wala pa rin. So, masasabi natin, ma-identify nila yan that there is P-wave. Okay, tingnan mo, inverted retrograde P-wave. Okay? Pero kung for example tayo, sa mga mag-start pa lang, ay hindi naman P-wave yan, pero sa mga experts, syempre alam nila yan kung anong because this is a junctional rhythm. Okay? Ibig sabihin, the rhythm starts or the heart rate is originated by the AV node. Okay? So, ayun. But usually talaga, the junctional rhythm, hindi natin mahanap ang P-wave, but we also have to look at the heart rate, okay? Ang sabi natin, it is about 40 to 60. Counted nga natin. 1, 2, 3, 4, 5, plus meron ditong 2 squares, meron ditong 1 square. So, this is about 40 to 60. So, almost 60 kasi 300 divided by 5 is 60. Pero meron pa siyang extra square, di ba? So, less mo yan. So, mga 50 plus ito. Okay, so this is, masasabi natin kung walang P-wave, makita sa mga strip and then meron tayong retrograde P-wave at the same time, mababa ang heart rate, that is a junctional rhythm. Okay? Ayun. Question dyan? Naintindihan?
Uy, ano ba talaga, guys? Nandiyan na ba kayo? Wala. Ma'am, ano po ulit yung equivalent po ng small box po dun sa po, para malaman po yung Okay. yung Ano? yung pagitan po ng RR. Ayan. Ang small box, meron tayong big box and small box. Yung pinaka-small box, it is equivalent to 0.04 seconds. Okay? Ang sabi natin, when it comes to QRS complex, ang normal lang talaga is about 2.2 boxes and a half. Normal yan. Kapag 3 boxes yan or 3 small boxes in between PQRS, between Q and S, ibig sabihin medyo siyang konting delay. Kapag 4 small boxes in between the Q and S, meron na siyang delay conduction. Okay. Now, ang sabi mo, ano ba yung between RR interval? Now, you are talking about the large box. The large box kasi itong large box is masasabi na yung large box, ito pero in between, ang liit kasi ng small box, okay? Ang small boxes, na 5 yan sa loob ng big box. Okay, ito yung large box to. Now, in between RR, okay, in between RR, ikwenta mo kung ilang boxes yan divided by 300, that will give you the heart rate of the patient. So, yun yung significance ng boxes in between the RR interval. Malalaman natin ang heart rate ng pasyente. But again, that is only applicable sa normal sinus rhythm or sa sinus rhythm or sa masabi natin regular rhythm. Pero kapag irregular ang rhythm, kailangan ang ikwenta natin kung ilan ang rhythm, ang QRS complex in a 6-second strip times 6 or times 10. Okay? So, ayan. So, yun yung makuha natin ang rate ng irregular rhythm. Okay? Don't forget, sa regular rhythm, RR interval. Ang i-check nyo ang rate kasi i-check mo kung ilan ang boxes sa loob at i-divide mo sa 300. Okay, estimate mo kasi meron pa yung maliliit na ng mga square, di ba? Pero kapag irregular ang rhythm, walang proper interval kasi meron malapit, malayo, malapit, ang ikwenta mo ay ang QRS complex at i-multiply mo yan by 6 or by 10 kapag ang ginagamit ay 10 rhythm strips. Na rectangular, this is a 10 rhythm strips. Okay? So, kung yari, dito sa lead 2, hanggang saan ba ang lead 2? So, meron tayong QRS complex, a regular rhythm ito, RR interval to ang ikwenta mo sa rate. Pero kapag masabi natin na irregular, may malapit, malayo, QRS complex ang ikwenta mo. Okay? So, I think we just have to stop here and we will continue by next meeting. Doon na tayo, wag muna, tapusin muna. At I have to make sure that you know how to count the heart rate, okay? And then let's move on to identify ano yung mga heart blocks. Ano yung mga ECG tracing ng heart blocks. Okay? So, I will stop here because it's lunchtime already and we will continue by next meeting. Assignment nyo, na-submit nyo na? Yes po. Okay, see you. Okay, bye. Next meeting. Ay, naku, tayo pa rin sa alauna, di ba? Yes po. Okay, sige. Sa alauna, magkikita tayo. Bye! Thank you. Ma'am, pwede po pasend po ng PowerPoint. Oo, sige. Oo. Uy, may bright space na ako. Kaso lang yung bright space ko, yung pinakabago, nandun sa pinakailalim. Ang pinakaluma, nandun sa pinakauna. So,
let me check muna and then I will send this video. Kasi maganda din kung magbasa kayo ng advance para may interaction. Nakakawala ng gana kaya magsalita. Sobrang sakit ng tanga ko. Tapos di kayo nagsasalita. Puti, no? Okay? O sige guys, send ko yan. Tawa pa si Sabrina. Ingat, bye. Bye po. Thank you po.